si Congresswoman Naelia Aguinaldo. May bahay po ni Chairman Aguinaldo. Ngayon po, bago po tayo tumuhay sa tanungan, kung maaari po ay pakinggan muna natin ang aksyon na nagawa. O ito po ay tatawagin nating report ng DSWD matapos po yung una po, yung nakaraan po nating meeting noong Martes, nung nakaraang linggo. DSWD, sana po ay positibo po ang report na maibigay nyo sa amin ngayong araw na ito. At hinihintay po ng taong bayan kung kailan ba talaga matatanggap na yung hinihintay na second tranche na yan. Secretary Bautista? Mr. Chair, Your Honor, thank you very much. Nung huli po tayong nag-meeting last week ay talagang nag-usap-usap ang mga opisyalis ng DSWD para mapabilis. At, Secretary, okay lang po bang pakibaba po muna natin yung mask habang po nagsasalita lang? So pwede po nating isuot ulit pagkatapos. Salamat po, Mr. Chair, Your Honor. So nung last meeting po natin, during the congressional hearing, ay nag-usap-usap ulit po ang mga opisyales ng DSWD at inassess po namin kung saan po ang dapat mga gawin para mag-comply sa guidance po ng ating mga kagalang-galang na mga representatives. So kung inyo pong mararapatin, pwede po bang i-recognize unang-unang mag-report si Yusek Pamonag para sa update sa second tranche at para naman po sa regarding po sa disaster, public food packs, susunod po si Yusek Budjongan. Kung inyo pong mararapatin, Your Honor, Mr. Chair. Yes, Secretary. Ngayon po ay kinikilala natin si Yusek Pamonag. Pagkatapos naman po ay ang ating Yusek assigned sa food packs. Your Honor, Mr. Chair, we would like to humbly apprise the body on the status of the second tranche of the Social Amelioration Program. As of 16 July, I'm referring to this date, the DSWD has disbursed the emergency subsidy of 3.2 million for 3.2 million beneficiaries with an equivalent amount of 19.4 billion. This is an additional 1.8 million beneficiaries from the 1.3 million we reported to this Congress last week. And also, I would like to inform this body that we hope to complete the payouts for second tranche through a combination of digital and direct payouts by the end of July. However, we are foreseeing that some payouts may extend in August due to the following factors that may hamper the distribution of second tranche subsidy. Mr. Yusek, maaari mo po bang masabi kung ano po yung mga factors na yon na nakikita ninyo na maaaring mag-antala sa pamimigay natin ng second tranche? Thank you, Mr. Honor. I would like to enumerate this factor. One is mobility constraint in reaching far-flung areas, or what we call the GIDA, geographically isolated disadvantaged areas. These are islands, municipalities or barangays, upland areas, which might take more than a day or two to reach. Second factor, delivering the subsidy to conflict-affected areas or areas with security threats, which may require a systematic coordination and planning with the Armed Forces of the Philippines and Philippine National Police, of course, for the safety of the SAP implementers. Right now, I would like to inform you that we are closely coordinating with the PNP and the Armed Forces of the Philippines. And the third one, the COVID-19 remains a public health threat. So the Department of Social Workers and personnel are still at risk of being infected
or infecting their clients of the virus. Delays may occur due to the need of SAP implementers to observe the 14-day quarantine once exposed to COVID-19. So these are the three significant factors which we foresee that may possibly delay the implementation of SAF. Otherwise, we could finish it by end of this month, Mr. Chair. Pakipatuloy po, Yusek Pamonag, ang inyong report. O iyon na po ba yung report po ninyo? Yun lang po, Your Honor, Mr. Chair. Yung una nyo pong hindrance o yung unang pagsubok ay sa layo po nung mga munisipalidad. Tama po ba, Yusek Pamonag? Yes, these are the GDAS areas which are hard to reach. Especially, we are constrained also of mobility or transportation going to this GDAS area. Ano pong hakbang ang ginawa natin dito para po hindi tayo mahirapan naman dun sa mga hard to reach areas po na yan? Yes, Mr. Honor, we are constantly coordinating with the Armed Forces of the Philippines and Philippine National Police to provide us, of course, the mobility requirements that we need in going to the GIDA areas. Doon po kasi ako po ngayon ay nagbabasa ng mga comments. Hindi ko po alam kung malayo itong Tanjay Negros Oriental. Hindi ko po kabisado kung nasaan po ito. Pero sabi ni Elaine Badjamonde, nga daw sila, wala daw silang natanggap doon sa lugar na yon. Pwede niyo po kayang maklaro po ito? Hindi ko rin po alam kung saang region po itong Tanjay Negros Oriental. Pero ako na po nakikiusap sa inyo, pwede niyo po bang pakihanap? Elaine Badjamonde po ang pangalan. Yung kanyang pamilya daw, nga. Sabi po. Secretary, maaari na pong mag-present ngayon. Ang susunod po na magpe-present si Yusek na assigned sa packaging. At sana po ay magandang balita para sa ating mga kababayan. Thank you, Mr. Chair, Your Honor. May we respectfully provide this body the following updates on the effort of the department to increase the family food packs production capacity. One is regarding the suggestion of the House of Representatives for us to reach out to the manufacturers for the possible memorandum of agreement to supply component of family food packs. This is ongoing, Mr. Chair, Your Honor. And aside from that, the department is already bidding through framework agreement modality. Nakakuha po tayo ng multi-year obligation authority. So nagbibid po tayo ng multi-year contract for the supply and delivery of components. This is already posted in the PhilJeps. Regarding the recommendation or suggestion for the coupon system, a technical working group is now drafting the guidelines for the coupon system as an alternative mode of relief distribution during disasters. And also, the department is now in talks with possible partners. We already have the concept note for this, and we titled this as Relief Aid through Cash Butcher in Disasters and Emergencies. So we will be preparing next week the guidelines. However, we have to present this to NDRIMC for a resolution so that we could access the funds from our QRF. Mr. Chairman. Yes, Vice Chairman Defensor. Mr. Chairman, I note that in the implementation of the distribution of SAP, in fact, when the Department of Labor was already doing transmittal through digital transmittal to the beneficiaries,
DSWD was delayed for about 1 month to 1 month and a half. Na ano po, nagkaroon na po tayo ng tupad, nagdi-distribute na ang Department of Labor. Nag-decide po ata, kung di ako nagkakamali, ang Department of Social Welfare and Development ng June, kung di ako nagkakamali, na pwede na yung digital. And it was, ginawa po nila yon matapos yung IATF approval. Tama po ba yun, Mr. Chairman? Maaari niyo po bang masagot ito, DSWD? Ang tanong po ni Vice Chairman Mike Defensor ay kung na-delay kayo ng pagko-computerize ng Yung inyong digital sistema, ano po? Digital kung na-delay kayo sa pag-digitalize ng inyong sistema gamit ang digital payment, DSWD? Mr. Chair, Your Honor, may Yusek Aymineri to be recognized to answer the question, Your Honor. Yusek Amy, you're now recognized. Good afternoon, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Insofar as the digitization, the mode of payment for digitization is concerned, as early as March 26, Your Honor, March 25, Your Honor, we sought the legal opinion of the Bangko Sentral ng Pilipinas if we could engage the financial service providers. And in March 26, Your Honor, Governor Jokno of BSP expressed his support to distribute cash assistance via e-money issuers. The problem relied at that time, Your Honor, is because in comparison with the DOLE, Your Honor, in which the DOLE has already their existing data of informal workers, the DSWD, Your Honor, at that time was not yet in possession of the 18 million low-income families. Because the very crucial information needed by the financial service providers, Your Honor, is the complete data. That's the reason why we resorted and we sought assistance from the local government units, Your Honor. Vice Tama po. Chairman Defensor, meron ka pa bang katanungan? Actually po, kaya nga po, June nga po to, tapos nakita ko po doon sa document na sinabit nyo na you wanted an approval from the IATF para po payagan na yung digital payment or digital transfer para sa kanilang mga benepisyo. Now, the reason I'm saying that, Mr. Chairman, kaya ko po binabanggit to, okay na po tayo, di ba? Okay na po, digitalize na ho yung ating process. Tama po ba, Yusek? Your Honor, Yusek Amy? thank you, Your Honor. A combination of digital and direct payout, Your Honor, is our mode of payment for the second tranche. Yung po bang mga electric cooperatives, okay na rin po? Na-tap na rin po ba natin? Electric cooperatives po, Mr. Chairman. Mr. Chair, Your Honor, DSWD? hindi pa po namin na-access o na-tap po ang mga electric cooperatives, Your Honor. Yes, Sec. If I may suggest, Sec, para lang po at least as early as now, maisagawa po natin yung, we already have the digitalization, meron na po kayong data dyan. Marami po mga lugar, hindi rin naman po kaya o wala silang ganun sistema for a digital transfer. Eh yung electric cooperatives po, pwede nyo magamit. Ang bibilis pong maningil nun, pagka sa kuryente, sigurado po ako, pagka meron kayong ayuda o tulong, pag tinap nyo po sila, they have people load over on the ground na pwede nyo pong magamit. Mr. Chair, Your Honor, i-consider po natin yung inyong suggestion at recommendation. At sa level naman po ng DSWD is talagang tinitignan namin kung ano ang other facilities o other means para po mapabilis ang pagdidistribute po ng SAP. At the same time, yung pagkuha po ng datos ng ating mga benepisyaryo. In fact, ito pong digital payments to the financial service providers, malaking tulong po ang magagawa nila dahil po sa Know Your Client, ay talagang makakuha sila ng mga datos ng mga benepisyaryo, lalong-lalo na yung mga non-for-peace members, Mr. Chair, Your Honor. Mr. Chairman, Yes, Vice Chairman Defensor. huling punto lang po kasi dito po sa amin sa Quezon City, nangyari po yung ganun na para bang nagkaroon kagad nung last minute, nagkaroon po ng order na pag hindi na ibigay yung pera, babawiin. Ang nangyari ho, minadali dun sa bawat lugar. Yung nagkaroon ng point, and it's also part of the policy in the memo circular, yung points of distribution natin.
kung maaari po, Mr. Chairman, tanggalin na rin po natin yung ganitong process kasi doon po nagdidikit-dikit. Lalo po ngayon, dumadami na naman yung mga tao, marami nagkakasakit. Baka po pagka nagkaroon na naman tayo ng mga points of distribution, magka-problema naman. I would suggest, Mr. Chair, again, if money transfers can be, magamit po natin yon, magamit po natin yung mga, I'm sure Meralco will be willing to help, Maynilad, kasi yun po, bahay-bahay sila nagpupunta at pwede lang mabigay ko ano man yung ayuda. And I guess at some point, yan po mga empleyado na ng existing corporation na maaari natin magamit. Yun lang naman po, Mr. Chair. And I'm very thankful from the last hearings that we've had. Talaga pong mabilis at na iaayos na ng DSWD. Hindi naman po kasalanan ng DSWD. Talaga naman po biglaan to, 18 million to. Tulong-tulong lang po tayo. So thank you, Mr. Secretary. Thank you po, Mr. Chairman. Maraming salamat, Vice Chairman Mike Defensor. At kanina po nakita ko na gustong magtanong din ni Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. At isang matalinong tanong sigurado ang itatanong mo, Deputy Speaker Fernandez. Maraming salamat, Mr. Chairman. Ito naman po ay simpleng tanong lang in relation to the question that was asked by Chairman Mike Defensor. Kasi kanina we were talking about dun sa digital transmission ng ating payment, no? At I would like to commend the DSWD for a job well done. Although mabagal ng konti, but precisely the reason why is yung ating pong pag-iingat na maging maganda po yung ating digitalization. Insofar as the activity and the program that you have initiated, I think we have done our job well. But kanina yung sinasabi ni Yusek Amy about doon sa medyo hindi pa nila hawak yung mga members ng informal workers natin. Alam nyo, doon lamang sa system management team ninyo, kayang-kaya natin interlink yung DOLE saka yung DSWD. I-interlink nyo lamang po yung, I think andyan yung ating sa management system natin ng DSWD. Si Andrew ba yun? Andrew? Ha? Ampupuyog. Oh, you can answer this question. Di ba kapag merong data sa isang department at gusto makuha ng isang interagency yung list ng mga personalities or people, we can easily link it eh. So why is it taking so much time na ma-interlink po natin yung dalawang agency? As a matter of fact, ang DOLE at ang DSWD nasa iisang gobyerno tayo. So kung ano yung mga tao na nandun po sa DOLE under the informal workers, madali po nating mai-interlink sa atin. So siguro si Andrew can answer this. Mr. Chair, Your Honor, may Yes, I request DSWD. Director Andrew to answer the question, Your Honor. Sige po. Mr. Chair, Your Honor. Tama po kayo. Technically po, ang paglilink po ng mga databases ay magagawa natin. May mga technology na available para mapabilis ang paglilink ng mga records from one agency to another. Ang nagiging challenge lang po ay yung mga policies and requirements ng bawat agency, particularly po sa data sharing, Mr. Chair. O like for example, Yes, yun, Deputy Speaker Fernandez. Sino si Chairman? Kung gano'n, ano yung mga policy miscommunication there? Kung ang kinukuha lang po natin ay yung mga kababayan natin na bibigyan natin ng SAP para mapabilis yung ating pong transmission ng pera na galing sa gobyerno, bakit nagkaroon ng parang confusion sa policy? What specific policy is the problem, Mr. Chairman? DSWD. Mr. Chair, may I request Director Andrew to answer the question? Yes, Director Andrew. Mr. Chair, I just want to cite an example po with another agency. We have to meet and perfect a data sharing agreement, Mr. Chair, before an agency can share
personal information to another system, Mr. Chair. Okay, Mr. Chairman, hindi ko lang masyado explore yung question na yun at alam ko naman kung saan nanggagaling ang DSWD. Ang tatanong ko na lang from last week na 1.3 million kasama na yung 4-piece na atin pong nabigyan na through digital transmission nung ating pong SAP, ilan na po ngayon ang nabigyan? Kasi nung last, I think Friday o ata, nakikinig ako sa radyo, pinakikinig ako si Secretary Rolly Bautista para nadagdagan ata ng mga 700,000. Sabi ko ba, maganda-ganda na yan. At least mabilis na. So ngayon, at this point of time, ilan na po ang nabigyan natin na ating mga kababayan through digitalization? Mr. Chairman. Secretary Bautista, bago mo po sagutin yung katanungan ni Deputy Speaker Dan Gonzales ay marami pong Dan Einstein Fernandez ay marami po siyang katulad na mga nagko-comment sa atin sa Facebook katulad ni Arnel Punla, Rosie Castro, Carwin Esperanza, Jamie Tadeje ng Pasay, at Dan Rico at Jeneline Hilorio ng Balite. Silang lahat din po ay nagtatanong ilan na ba yung nadagdag at kailan daw ba matatanggap yung susunod na second tranche at gayon din po kailan daw ba matatanggap yung mga nasa waitlisted kagaya po ni Sol Moyani ng Santa Ana, Manila. Secretary Bautista. Mr. Chair, Your Honor, may I request that Yusek Pamonag be recognized to answer the question, Mr. Chair. Yes, Yusek. Since the time we last reported here, last week, there is an increase of 1.8 million beneficiaries. You may probably remember that last week, we reported 1.8 million beneficiaries. So right now, we have a total of 3.2 million beneficiaries. Out of, Mr. Chairman, out of, As of this day, out 3.2. of 23 million. No, No. yung beneficiary po natin ng SAP is 18 million. 18 million. 17 million. So yes, meron pa yes, tayong around. mga 15 million na mga so sa mga kababayan natin nakikinig ngayon, sana po ay wag po tayong masyadong mainip at alam naman po natin na ginagawa ng gobyerno ang kanilang magagawa para ma-deliver po in the soonest possible time sa 15 milyong katao pa through digital transmission ng inyong pera para hindi na po tayo pupunta sa mga covered courts, hindi na tayo pupunta sa mga school, hindi na tayo pupunta doon sa mga iba't ibang lugar na nagtitipon-tipon ng ating mga kababayan, kundi through these service providers which the DSWD have provided na doon na lang natin po kukunin at ito ay meron tamang schedule. Mr. Chairman, ang last na tanong ko po. Dagdag, Yes, Vice Chairman Defensor. mabilis lang po na interjection. Kasi po yung binabanggit ni Deputy Speaker Fernandez, di ba ho 18 million? Pero ang katotohanan dyan, Yusek, naghalo na po yan. Yes. Yung original 18, meron na pong baaring bagong 18 po yan. So, yung first tranche, so we're probably hitting, if I'm not mistaken, Mr. Secretary, Undersecretary, siguro po nasa 25 million na tayo, total beneficiaries, na may iba, isang beses, yung iba naman 2 beses na bigyan. Yes. Thank you, Mr. Chairman. Last question po, Mr. Yes, Chairman. Deputy Speaker Einstein Fernandez. A while ago, I was listening to Speaker Cayetano about the relief package. Di ba, Yusek, Amy, meron tayong suggestion para doon sa template nung bawat lugar na ang magdi-distribute para wala na rin to tayong from us. Tapos, kukunin pa natin yung relief package sa regional office. Kumbaga naandun na mismo sa mga bayan para pagde-deliver ng mga relief packages. Nagawa na po ba natin ng template? DSWD. Mr. Chair, Your Honor, may I request Yusek Bujongan to be recognized. Mr. Chair, Your Honor. Yusek. Mr. Chair, Your Honor, sa ngayon, wala pa po tayong nagawang koordinasyon sa mga LGUs
because kailangan po kasi nito ay magkakaroon ng space yung mga local government units kung saan natin ilalagak yung ating mga family food packs naka-preposition na in time for the disaster. Mr. But Chairman, we will do it. I think para maputo lang kita, Yusek, ano? Kasi hindi lamang po LGU ang dapat po natin kausapin dito, ano? Kasi nga sinasabi natin kung directly makikipag-coordinate tayo sa mga manufacturers. Di ba sila naman po yung may kapasidad ng mabilis na pagde-deliver ng mga relief packages, eh, no? So dapat nakikipag-coordinate po tayo doon sa mga malalaking manufacturers na sila po ang magde-deliver. At kung bultuhan po yung pagbili natin ng mga goods sa kanila, eh mas makakamura po tayo dahil sa madamihan. For example, kung sa Laguna po, eh yung San Pedro, Binyan, Santa Rosa, Cabuyao, Calamba, may sarili-sariling mga SM yan. May sarili-sariling mga Robinson yan. May sarili-sariling mga iba't ibang mga groceries na malalaki yan. I think it's yun po yung koordinasyon na gawin po natin sa lalong madaling panahon. Kasi, Mr. Chairman, hindi po natin alam kung kailan mag-strike ang another calamity. Hindi po natin alam kung kailan yung natural disaster muling mag-strike sa ating lugar. Mabuti, wala pa tayong malalaking mga bagyo at mga pagbaha. Pero pag dumating po yan, ayan na naman, problema na naman po. Mr. Chairman, Yusek, sana po madaliin po natin to na magawa agad po natin yung template para na sa ganun po ay ma-at-ease po yung ating pong mga taong bayan na kapag may ganitong kalamidad, right away, yung relief packages nila, makukuha nila sa ganitong lugar sa kanilang bayan. Yun lamang po, Mr. Chairman, at muli po, Secretary Rolly Bautista, congratulations po. Maraming salamat sa isang grupo ng katanungan, Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez, ang nagbigay linaw sa magulong komputasyon ng presyo ng kuryente sa Meralco. Sa punto pong ito ay dadako naman tayo sa karanasan. Pakinggan po natin ang karanasan ng ilan sa ating mga JODA operators at drivers ngayong panahon ng COVID-19 habang sila po ay naghihintay ng ayuda sa ating minamahal na pamahalaan. Kasama po natin ngayon si Mr. Jack M. De Los Santos Reyes ng BF JODA. Siya po ay narinig ko kahapon sa isang Zoom video conference ng Kapitolyo ng Bulacan na pinanguluhan po yung hearing ni Tagapangulong Willie Alvarado kahapon at inimbitahan ko po sila sa hearing na ito sapagkat nabagbag po yung aking damdamin habang po pinapakinggan ko si Chairman Jack at yung mga JODA members sa dami po ng kanilang pighati ngayong panahong ito na meron po tayong pandemya ng COVID. Pakinggan po natin si Chairman Jack. Marami pong salamat, Mr. Chair, Kuya Kon. Una po sa lahat ay nung marinig po namin yung tungkol sa ayuda ng DSWD na kami po lahat na mga driver ay nahinto po sa pagbibiyahe, ay tuwan-tuwa po kami at nagagalak dahil may tulong po at suporta ang ating gobyerno. Pero tumatagal po ay wala po kaming natatanggap na anumang tulong, kaya lumapit po kami sa amin pong mga barangay. Pagdating po sa barangay naman, ang itinuturo po sa amin ay ang LTFRB. LTFRB po na kung saan sila daw po ang mga ngasiwa sa amin pong mga driver na hiningan po kami ng kung ano-anong requirements na kung saan hinihingi po sa amin ng aming prangkisa, mga pangalan, ultimo motor number, chassis number ng aming mga unit para makasiguro po na talaga po kami ay mga legal at may mga prangkisang legal na hinahawakan. Pero inantay po namin ang mahabang panahon at panay po ang aming follow-up sa LTFRB hanggang sinabi po na
na nasa DSW daw po, pinadala na daw po sa DSWD at i-cross-match na lang daw po. Hindi ko po alam kung ano yung ibig sabihin nung i-cross-match pa. So wala pa po kaming impormasyon na kung ano ang aming matatanggap. Bumalik na naman po kami sa aming mga barangay, kanya-kanyang barangay. Na pagdating naman po namin sa mga barangay, sa mga kapitan, ituturo na naman po kami sa LTFRB para po kaming bola na pinagpapasapasahan. So inaamin ko po na yung iba po naman na mga membro namin, ang mga asawa ay 4-piece member, nakakatanggap naman po yung iba. Pero karamihan po talaga sa amin ay wala. At kung nakikita nyo po sa TV, na halos lahat po ng mga driver, karamihan po sa mga driver ay namamalimos na po sa kalsada. Totoo po yun. At gusto na nga po namin gayahin na po sila na humingi na po ng tulong. Pero umaasa pa rin po kami na mabibigyan pa rin po kami. May pag-asa pa rin kami dahil narinig na naman po namin itong second trans na to. Second trans na kung saan yung first na ayuda po ay wala kami. Ngayon second trans na naman po. Parang malabo na naman po kami dahil wala naman po kaming naririnig sa LTFRB, wala rin po kaming naririnig sa aming mga barangay. So kaya po kahapon po malaking pasalamat po namin dahil ang aming pong Vice Governor ay kami po ay binigyan pansin dahil po sa hanggang ngayon po hindi po pa kami nakakabiyahe. Hindi po kami binibigyan ng special permit dahil po karamihan sa amin ay i-delivered po at tinamaan daw po nung linyang mga bus yung aming mga ruta. Kaya hanggang ngayon po hindi kami nakakabiyahe. Pero dahil po sa bisita namin si Yusek Mark, Mr. Chair, kahapon ay binigyan po niya ng aksyon kaninang umaga. Nagagalak po ako ibalita sa inyo, kuya ko, na nabigyan po kami ng special permit na aproban po ni Yusek Mark yung aming pong mga rota. So hindi po namin gustong mamalimos. Sa totoo po, mas gusto po namin bumiyahe. Ayaw po namin umasa sa gobyerno. Kung maaari, gusto po namin talagang maghanap buhay sa sarili namin pawis. Kaya po, sana po, mabigyan nyo naman po kami ng pansin at laki po yung iba na nabigyan na po yung iba sa Metro Manila. Pero po kami sa part ng Bulacan, ewan ko po sa ibang lugar, hindi po kami, marami po sa amin ang hindi pa nakakatanggap hanggang ngayon. At sa amin pong part, sa party po naming mga leader, katakot-takot po na pag-aano sa amin ng mga membro namin. Parang sinasabi po nila na wala kaming ginagawa para sa kanila. Kaya po, lumalapit po kami sa katulad ni Kuya Kong, sa aming gobernador, sa vice gobernador, sa aming pong congresswoman, Rida Robes, sa mayor namin. Humingi po kami ng ayuda na kahit po paano, nabibigyan din po naman kami. Pero po yung inaasahan namin na manggagaling nga po sa DSWD ay para pong hanggang ngayon, tulad po ng sabi ni Kuya Jonathan, nga pa rin po kami. Maraming pong salamat, Mr. Chairman. Maraming salamat, Chairman Jack at Mr. Chair. yes, Deputy Speaker El Rey Villapuerte. Chair, gusto ko lang pong i-remind ang ating bisita na dito po sa Kongreso, ramdam po namin ang inyong mga hinaing. Yung hinaing rin po nyo, yan po ang hinaing rin ng transport sector sa aking distrito, sa aking probinsya. Kakauwi ko lang po ng Biyernes Sabado at ang reklamo po ng transport ay yung jeepney driver, wala silang hanap buhay, nawala ng hanap buhay at kung sakali man bigyan sila ng permit, hindi naman yung full capacity, di ba, sa social distancing. Yung mga padjak, ang tricycle, isa lang raw ang pwede, na dati pwedeng 3. So alam po namin yan at ako po ang isa sa mga author ng Bayanihan to Heal as One, kasama po si Chairman Alvarado.
ako rin po ang tumutulak ngayon na magkaroon ng Bayanihan 2, yung tinatawag na Bayanihan to Recover as One, at kasama rin po dito si Chairman Alvarado at si Chairman Mike. Nakipag-ugnayan po kami sa national government at sa Senado na mabigyan tulong ang transport. At maganda naman ang balita ay positibo naman po. So ang pinag-uusapan na lang po ay yung amount at kung paano ibibigay. At kung sino ang magbibigay. DSWD ba o DOTR. Pero ramdam po namin yan. Then ibabalita ko rin sa iyo, isa po ang importanteng hinangin ng transport, yung isang tabi muna yung modernization. Kasi yung, di ba po, ni-require po ng gobyerno na i-modernize. Siyempre, sa panahon ngayon ng COVID, hirap na nga kung ipapagpatuloy natin yung magandang intensyon naman ng modernization. Pero ako po, isa sa na tumutulak na isang tabi muna yung modernization habang may panahon ng COVID. So, yung mga hinaing po ng transport ay naririnig po yan sa Kongreso under the leadership of our Speaker. So yun lang po ang gusto namin i-assure sa iyo na kaming tatlo dito, si Speaker at marami pong mga kongresista ay ramdam po, alam po ang inyong mga hinaing. At ipapaglaban po namin yung mga reklamo nyo at yung concern nyo po. Thank you, Mr. Chair. Maraming salamat, Deputy Speaker El Rey Villapuerte. At bago ko kilalanin muli si Kuya Jack, ay papasalamatan ko muna po si, ano pangalan ni Yusek? Yusek Mark. Ayan, yung kasama namin sa Zoom hearing kahapon, tsaka si Secretary Tito Artogade. Mga idol namin kayo, maraming salamat po sa pagbibigay ninyo ng atensyon. Hindi lamang doon sa mga kasama natin sa hearing na mga JODA President ng lalawigan ng Bulacan. Alam ko po na sa buong bansang Pilipinas, ibibigay nyo rin po yung patas at pantay na pagturing. Chairman Jack, may sasabihin ka ulit? Salamat po, Mr. Chair. Tungkol po dun sa PUB modernization, gusto ko lang pong bigyan din na kami po ay nakapag-order na po ng modernized na jeep. Ang iba po namin kasamahan hanggang ngayon ay may 20 unit na po na nakabagak po sa kanilang terminal at hindi po bumabiyahe. Ang iba po naman ay padating na at ready for na po deliver. Kaya po kung yun po ay na-hold na ay siguro too late na rin po dahil lahat po kami sa aming pong sektor niyakap po namin yung PUB modernization. Nag-co-op po kami at kami po 33 years na pong kooperatiba. Hindi pa po pinag-uusapan dito yung mag-consolidate o mag-co-op. Kami po ay co-op na. Kaya po kami naka-ready na po kami talaga dun sa modernization na yun. At kami Maraming po salamat, paglaban. Chairman Jack. At narinig ko rin sa Zoom hearing ninyo na namumroblema yung ibang nauna ng umorder ng modernized jeep. Kasi kung walang biyahe yung modernized jeep, wala kang pambayad. Medyo mahal yata yung isang modernized jeep. Pero ganun pa man, nagpapasalamat po kami muli sa pamilya ng DOTR na nirepresent ni Yusek Mark. Yusek Mark, hindi kita masyadong kakilala nung nakaraan, pero ngayon ay idol na kita kasama ni Sec Artogade. Napakabilis niyong umaksyon. Mga idol na namin kayo. Nagtataas ng kamay yung Pangulo ng samahan ng JODA. Sige po, maaari na po kayo magsalita. Pwede pong pakisaad po yung pangalan po ninyo, Pangulo. Maraming salamat po, Mr. Chair, at lahat po ng mga kagalang-galang na congressman po nandito at ang kaibigan kong Mike Defensor, magandang hapon po. At saka kay Secretary, lahat ang inyong kasamahan po ay magandang hapon po. Ako po si Ginoong Orlando Marquez po, na Pangulo po ng Liga ng Transportasyon at Operator sa buong Pilipinas. Ako po yung kauna-unahan na nag-design na inventor po ng air condition na jeep sa Makati. That was 1996 pa po. So yung modernization po na pinag-uusapan namin, maraming salamat Congressman Elray, dahil nga talaga tama po yung sinabi nyo. Dahil nga may pandemic po tayo ngayon. So napakalaki po ang ginugol ng gobyerno na ako po ay isa ho sa sinisi ni Maring Seni Maranan dahil ako daw po ay kampi sa gobyerno.
dahil ako po isinulong namin ni Madam Gloria ang PUG Modernization Program nung siya po ang Pangulo at inilaunch namin po ito sa Malacanang, inilaunch namin po ito sa World Trade Center. So maganda po ang layunin ng modernization dahil unang-una po ang public transport na PUG, tinagurian po ito ni Secretary Ping de Jesus na ito po yung Land Plug Carrier of the Philippines, PUG po, at pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas. So napakaganda ho at nakakalungkot nga ang nangyari dahil po yung pagkamatay ng aming kasama na National President po ng PIGUDAP, si Maring Seni Maranan, talagang nalungkot po kami lahat. Dahil po ako po yung kausap niya bago pumasok sa ospital. Na sinisisi niya ako dahil ako daw yung promotor ng modernization na kakampi ng gobyerno. So gusto ko lang maintindihan ng ating mga kababayan at marami pong nanonood ngayong hapon na to, Mr. Chair. Gusto ko lang ipaalam na ang ating public transport sa buong Pilipinas, sa buong mundo, kung baga sa 4 na haligi ng bahay, isa po ang haligi sa transportasyon ay public land transportation. Ito po yung pinakamalaki na naghahakot ng pasahero na ito po yung bumubuhay ng ekonomiya ng Pilipinas. Yan ho, tanggapin natin at hindi. Ito pong jeep ang matagal na nagserbisyo sa atin. Wala ho ni sino man sa atin dito ang hindi po sumakay sa jeep. So ngayon po ay prepare na namin. Mayroon po akong position letter po na isinadmit kay Secretary Togadi regarding po doon sa Omnibus Franchise Guidelines, regarding sa Public Transport Modernization Program at saka po yung Public Transport Consumer Tax, kasama na po yun, at saka po yung pong tinatawag na LPTRP na dinagdagan ko po yung LPTRP, Local Public Transport Route Development Zoning Plan. Kasi po, tayo po ngayon ay papasok na tayo sa tinatawag ho na new normal. Kailangan ho may lagay natin sa tama ang babaan at sakayan ng ating makababayan para safety. So gusto ko lang hong sabihin ho na ang delivery po ng ating public transport dapat po mayroong matugunan na 4. Una po ay quality ng public transport. Pangalawa, yung pong safety ng ating mga kababayan na pasahero. Ang pangatlo po, yung pong tinatawag po na kumbinyente ang ating pasahero dahil sa bilang ho napakabigat na traffic, lantang gulay na ho pag dumating po doon sa pupuntahan. Ang pang-apat po, yung tinatawag na affordable, hindi contracting passenger. Ako po, sarili ko po, hindi po ako natutuwa na kinukontrata yung ating mga kababayan na pasahero ngayon. Kinukontrata ho lalo na pagkagabi na umuwi, 100 ho sa tricycle na napakalapit lang ang pupuntahan. So ito ho mga kagalang-galang na kongreso, sana ho matignan natin ho dahil po yung ruta namin na iniiyak ni Maring Seni Maranan, yung pong ruta ng mga jeepney lalo na dito sa Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna, yung ruta po ng jeep namin, hindi po nagkaroon ng public consultation, wala pong usapan na ang bilin po ni Secretary Togadi, kabilin-bilinan niya po ito, kailangan magkaroon ng public consultation bago nyo patakbuhin yan. Pero wala ho nangyari. Nakakaawa ho ang aming ruta ng mga jeep, pinatakbo lahat ng mga bus na Maynila. Opo, salamat po. Sorry po, dahil susap po tayo, ay kami po, in fairness po kay Secretary Evangelista, Bautista po sir, sorry. So kami po ay in fairness naman sir, mayroon po kaming mga membro na nakatanggap ng SAP. Yung pong may asawa na membro po ng Purpose, yan po ay nakatanggap po ng SAP. Pero karamihan kami kasi, lalong-lalo na ho, yung mga namamalimos sa kalsada, hindi membro po ng SAP, hindi po kami nakatanggap na more or less po ay nasa 80% po ang hindi nakatanggap na public transport driver magsimula po sa jeep, taxi, UB Express, mga bus at truckers po. Pero yung mga may asawa o membro ng Purpose po, meron.
Kaya ito po ay kinalulungkot at umiiyak na si Maring Seni nung tinatawagan po ako, Secretary, dahil po ay yung aming mga tsuper namamalimos na kung ikumpara namin po yung sarili namin, professional driver's license po ang hawak namin kagaya po ng mga pulis, teacher. Wala pong namalimos po na teacher, wala pong namalimos po na professional na pulis. Kami lang po sa kalsada ang namalimos. Kaya sana ho, kami po ay nakasuporta simulat sa poll kay President Duterte. Mr. President, ipagpaumanhin niyo po, talaga ho, malungkot po kami. Dahil po namatay ang aming kasamahan. Hanggang ngayon po, naiyak po ako, pasensya na po. Talagang napakasakit, Kuya Eddie. Talaga, kami po lahat, kila Obit Martin, kila Efren de Luna, pumunta po kami doon sa lamay ni Maring Seni. Kaya lang po nakakalungkot. Sana naman po, isinadmit namin, tama po yung sinabi po ni Federation President ng Bulacan. Nag-submit kami ng napakaraming pangalan sa LTFRB. Pero nasaan? Wala ho. Hindi namin alam po kung totoo na nagbigay sa inyo. Dahil po yung Jewel Bulano doon sa chief ng planning division ng LTFRB, ni-mentionin ko na po ang pangalan. Tawag po ako ng tawag sa kanya. Sabi niya sa akin, Kuya Lando, tatawagan kita pagkatapos ng meeting. Hindi lang po 10 beses po ako tumawag sa kanya, ni hindi po ako nakatanggap ng pasubali na tawag. Kaya ho, sa akin ho, yung pong, sasabihin ko na po dito sa plenaryo ho, yung pong Joel Bulano at saka yung planning division ng LTFRB, sana po ilagay na po, ibalik na po sa DOTR kay Secretary Tugadi. Napakagaling ho, Secretary Tugadi. May puso siya ng Pilipino. 80,000 po yung aming ayuda. Ginawa niya pong 160,000 para makakap up kami yung pagpapalaki ng sasakyan na kailangan sa aming mga rota, Mr. Chair. Pero anong ginawa? Pinalayas kami doon sa aming rota at hindi pinatakbo. Pinalayas, sinasabi ko, dahil si Ka-Obet Martin, yung kanyang rota na City Hall, Quezon City hanggang City Hall ng Maynila, inilipat na wala man lang public consultation. Kay Attorney Vigor Mendoza, mula Cavite, Dasmariñas hanggang Pitex, inilipat na walang konsultasyon. Kaya ito ho mga gagalang-galang na kongreso, sana ho tulungan niyo po kami dahil ayaw na namin na mayroon pang sumunod kay Maring Seni Maranan. Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat ka Orlando Marquez, ang Pangulo ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas. Mr. Chair. Yes, Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. Mr. Chairman, yung pagsasalita po ni Kuya Lando parang nakakaantig sa damdamin na ating mga kapwa Pilipino, lalo na nabibilang sa sektor ng mga transportasyon. At yung pong hindi pagpansin sa kanilang grupo ng miyembro ng opisyales ng LTFRB ay parang nakakabahala. Kaya Mr. Chairman, siguro ay kung iyong mamarapatin ay kung maaari natin ipatawag sa isang separate meeting ang tungkol sa problema ng ating mga liga ng mga transportasyon ay gawin po natin para mabigyan po natin ng lunas ang kanilang dinadanas na problema. Yun lamang po, Mr. Chairman. Maraming salamat, Deputy Speaker Dan Fernandez, at kami po ay nakikiramay sa pamilya po nung na sabi po ni Ka Orlando na si Ma'am Seni at sa lahat po ng jeepney operators sa Pilipinas. Ngayon naman po hihingi natin ang pagkakataon na magbigay ng sagot si Secretary Bautista at ang buong DSWD sa mga katanungan po na naipukol ni Chairman Jack at ni Ka Orlando. Sa kay Chairman Jack po ay at kay Ka Orlando halos magkaparehas naman po ang tanong nila. Makakatanggap po ba yung kanilang mga kasama na jeepney operators, lalong-lalo na yung mga hindi nakakabiyahe ngayong panahon na may pandemya ng COVID, ng SAP, first tranche man o kaya second tranche? DSWD? Maraming salamat, Mr. Chair, Your Honor.
nais ko lang ipabatid sa lahat na lahat po ng sektor ng ating syudad ay talagang tinignan ng DSWD kung sino ang nararapat na makakatanggap. Sa totoo lang po, nationwide, 1,326,534 drivers nationwide ang napamahagian ng ayuda. Of course po, ang bilang po ng ating pagbibigay ng ayuda ay pamilya at hindi po individual. Nais ko rin pong i-share dito po sa NCR, nagbigay po tayo ng ayuda ng 98,132 drivers. Kung titingnan na po natin sa Region 3, yung binagad po ng ating kapatid, nakapagmahagi po tayo doon ng 254,617. At ngayong second tranche, nakapamahagi na rin po tayo ng 46,362 drivers. Pero gayon pa man, nais ko sanang mahiling na si Yusek Neri ay ma-recognize para dagdagan at masagot yung ibang katanungan ng ating mga kapatid. Maraming salamat DSWD at isa po sa mga babantayan ng committee ito ang pamimigay po ninyo ng tulong sa ating mga kapatid, hindi lang yung mga JODA members, pati na po yung mga TODA, PUV at mga driver po ng bus ay isama na rin po natin. Meron pa po bang pahayag ang DSWD? Mr. Chair, with your permission, may Yusek Neri be recognized? Yes, Yusek Neri. Mr. Chair, in addition to the report of Secretary Rolando Bautista po, as of last night po, Mr. Chair, nakapag-share at nakapag-submit na po tayo sa financial service or GCash, Mr. Chair, ng 46,362 40 NVS alone, Mr. Chair. Ang sa PUJ at PUV po, Mr. Chair, ang GCash po ay nakapag-disburse na po ng 36,104 for the PUV and PUJ naman sa Land Bank of the Philippines, Mr. Chair, 36,243. Mr. Chair, if I may suggest po, Mr. Chair, if we can get the list of the names of the members of the transport group, Mr. Chair, so we will be able to give an accurate report of who among them who have not yet received, and we could immediately validate and conduct payout, Mr. Yan Chair. po ay napakagandang ideya, Yusek Neri. At maaari po bang isumiti ng transport group ng JODA ang listahan po ng inyong mga miyembro na nagsasabi na sila ay hindi pa kabilang sa mga pamilya na nakatanggap ng SAP. JODA President, Ka Orlan. Thank you very much, Mr. Chair. Kami po ay na-submit na namin lahat po sa LTFRB po yung Excuse aming mga me, Ka Orlan, dito nyo po sa committee isasubmit, hindi po sa LTFRB. Dito po sa committee ito. Sige, Opo. sige po, gawin At namin kami po na po ulit. ang makikipag-usap sa DSWD. Kung kayo'y nabigo na nung araw, subukan natin ngayon, baka hindi kayo mabigo, Ka Orlan. Ano po? Kasi ang sinabi kasi, Sige po, Ka Orlan, ano po ang sasabihin po ninyo? gusto ko lang po si paliwanag, Mr. Chair, dahil sinadmit na namin lahat kay Chairman Delgra doon sa office po ni Director Tamayo dito sa NCR, at yun naman pong central na tinatawag na franchise, yung Metro Manila to provincial route, eh sinadmit namin po doon kay Joel Bolano po lahat. Dahil Pero po isinabit sisikapin nyo namin. na, Ka Orlan, bigyan nyo po ako ng kopya nung isinabmit ninyo yung may stamp na nireceive nila, bigyan nyo po yung committee ito at kaharap po kayo ay isusumite namin sa kanila para kitang-kita yung sinusumite natin. Thank you Ano very po? much po. Magpakuha tayo ng isang picture habang sinusumite natin para Opo. maipakita mo sa mga miyembro na tunay nating isinumite.
Kasi pagka wala pong ganoong ka-Orlan, magiging bulahan na lang yun pagka wala pong patotoo ka-Orlan. Ikaw po ba, Pangulong Billy, ay sumasang-ayon dito? Pindutin mo. Chairman po. Jack po. Si Pangulong Billy po, ayun po, sa likod. Sumasang-ayon po sa gandang layunin ng aming chairman na si Chairman Marquez. At lahat naman kami po yung ibibigay niyo po nga sa lahat nga sa mga member ng Juda po. Yan lang po. Maraming salamat. Maraming salamat, Pangulong Billy. Talagang parang boses ni Renz Berano yung boses mo ngayong araw na ito. Sana naman walang COVID, Pangulong Billy. Chairman Jack, meron ka pa bang gustong sabihin, Chairman Jack? Opo, ready po kami mag-submit na Mr. Chair. At yun pong sinubmit po namin noon sa LTFRB through email lang po yun. Pero yung pong mga hard copy po namin ay nasa opisina po namin. So pwede po kaming mag-submit agad-agad kung yun po yung ating gagawin. Sige po. At hihintayin po namin yung pagsusumitin ninyo. Sana naman wag lalagpas sa susunod na linggo, Pangulong Ka-Orlan. Ano po? At sa punto pong ito, itatanong ko po muna sa DSWD kasi may concern po si Bernie Tucar. Siya daw po ay nagbigay na ng message. Gayon din po si Raul Laos. Nagtatanong po siya kung meron po bang app yata ito sa cellphone ng pangalan ni Relief Agad. Alam po ba ng DSWD ang app na yan? DSWD? Mr. Chair, Your Honor, may request Director Ando to be recognized kasi siya po yung brainchild nito. Yes, Director. Your Honor, meron pong app ang DSWD, ang tawag nga po ay Relief Agad. Yan po ba ay tinatanong po kasi ni Raul Laos kung valid pa daw ba kung dati ka nang nag-register doon sa Relief Agad app? Ang registration po ay isang beses lang po gagawin sa Relief Agad. Valid pa po ito. Opo, Yes valid po. pa. At dahil siya ay naka-register, ano ang kagandahan na maidudulot ng isang taong naka-register po sa app na ito? Kasi baka marami sa ating mga nanonood, kung maganda pa lang mag-register dito, baka dapat mag-register na tayong lahat dito sa app na to. Yes, Director. Ang app na po na ito ay tumutulong sa DSWD na makalap ang information ng ating mga beneficiaryo using ang cellphone po. Kasama po ng app na yan, pwede po mag-nominate ang beneficiary ng kung saan ipapadala or mode of payment na kanyang ninanais. Pwedeng cash or electronic payment. Yan po ay dadaan pa rin sa regular na validation at kapag na-approve po yan ay mapapabilis ang pag-transfer ng ayuda. Ibig sabihin, kung ikaw ay registered sa Relief Agad app, ay mas mabilis at mas malaki yung chance mong makatanggap ng ayuda. Tama po ba, Director? Tama po, pero dadaan pa rin po ito sa regular na validation. Siguro kung papipiliin ka kung pang-una ka sa pila o kaya pangalawa ka sa pila, lahat naman tayo mas gusto nating kung tatanggap ng ayuda ay una sa pila. At ayayahan ko na po kayo, hindi ko po alam kung sino may gawa po ng app na to. Malamang si Director ang may gawa ng app na ito. Pero inaanyayahan na po ng inyong Congressman Kuya Jonathan C. Alvarado, ang lahat ng mga nanonood na subukan nyo po mag-download. Ako po hindi pa nagda-download ng app. Pero hindi naman po ako naghihintay kasi ng ayuda. Pero subukan nyo pong mag-download ng app at mag-register. At baka po magka-chance tayo na mas mabilis makatanggap ng ayuda. Yes, Director. Mr. Chair,
Yung pong app ay sa kasalukuyang naka-close na po. At meron lang po siyang period kung saan ginamit namin. Yun po. Okay. Wag na po pala kayo magda-download ng app na ito at close na. Pero bagamat close na, ay gumagana pa rin. Yung mga nag-download noon ay validated pa rin kahit na close na. Tama po ba? Yes, Mr. Chair, Your Honor. Ako po ay humihingi ng paumanhin. Huwag niyo po i-download. Sarado na po pala yung app na yan. At maraming salamat. Itinama mo ko kagad. Kung hindi, marami na naman akong basher mamaya. Sa atin pong minamahal na DSWD, yung po bang mga dialysis patient ay binibigyan po ng espesyal na pagturing ng DSWD sa pamimigay ng SAP? Kasi marami daw po tayong mga dialysis patient ay hindi nakatanggap ng SAP katulad ni Catherine Jukay, Secretary. Mr. Chair, Your Honor, with your permission, pwede pong pakiulit yung katanungan po, Mr. Chair. Tinatanong po ni Miss Catherine Jukay, isa po kasi siyang dialysis patient. Nabibigyan daw po ba ng espesyal na pagtrato ang mga kagaya niya na dialysis patient para po sa pagtanggap ng SAP? Mr. Chair, Your Honor, may I request ASEC Glenda to be recognized, Mr. Chair. Yes, ASEC Glenda. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, yun pong mga family po na may members na vulnerable sectors are prioritized to receive the SAP po, sir. And aside from SAP po, pwede din po nilang ma-avail po ang ibang menu po ng ating AX program katulad po nung ating medical assistance. So pagka po nagbigay po sila sa atin ng quotation for her dialysis, pwede po silang maka-avail po ng medical assistance once every 3 months po, sir, aside from the SAP. Ma'am, sana po kung magbibigay kayo ng ayuda, may nag-comment po sa Facebook page ng habang po nagla-live tayo, ang pangalan ay Etel Acampado. Sana po pati yung may mga diabetes ay maisama po natin sa mabibigyan po ng ayuda. Yes, Mr. Chair. Actually, we have a list po ng mga beneficiaries po natin na i-declare po nila sa kanilang SAC form na meron po silang diabetes. So, a total of 201,726 diabetes patients ay naka-receive po ng ating SAP, yung pong pamilya po nila, Mr. Chair. Maraming salamat, ma'am. At Secretary, may katanungan naman si Michael Orlain. Sino po sa inyo ang nagmamanage ng Facebook page ng DSWD? Maaari ko po bang malaman? Mr. Chair, Your Honor, ang nagmamanage po ng aming Facebook ay aming social marketing service. Lahat po ng mga information activities ay sila po ang naturing ang mag-manage po, Mr. Chair, Your Honor. Secretary, meron po kasing nag-comment, pangalan si Michael Orlain. Ang sabi niya sa Facebook page po ng inyong Kuya Jonathan ay sa Facebook page daw po ng DSWD, nung una, ang sabi ay first week of June ay matatanggap ng kanilang, may barangay po siyang sinabi, ng kanilang barangay yung SAP. Sunod, ang sinabi daw po, sa susunod, ilang araw bago po dumating yung takdang araw, ay nag-post na sa susunod na linggo na lang matatanggap. Sunod, sa dami pong susunod, ngayon daw po, kaisang linggo ng kaisang linggo, ay naging Agosto na matatanggap yung SAP. Mr. Secretary, hindi naman niya nilagay kung anong FB page yung tinutukoy niya, pero ang nilagay po niya ay FB page ng DSWD. Ito po kaya ay FB page po ng Central DSWD o kaya FB page ng municipal o kaya provincial o kaya regional na DSWD, Mr. Secretary? Mr. Chair, Your Honor,
pwede po mag-request kung yung may tanong namin yung detalye. Kung mamarapatin niyo po, makuha po namin yung para po. Sige po, masaya ko pong ibibigay sa inyo, Apo. Mr. Kasi po, Secretary. Mr. Chair, marami po kasi mga Facebook. Meron din po yung mga field offices namin. Nagme-maintain din po sila ng mga Facebook page po. So para makuha po yung detalye, Mr. Chair, pakibigay na lang po yung contact number niya. Mr. Maraming Chair. salamat po, Mr. Secretary. At ito naman pong si Sunga Pajardo, Maria Celine Bongalon, Marie Chris Lim, Gani San Gabriel, lahat po ay naiinip sa SAP. At sana po ay napakinggan ninyo, sila pong apat na nag-comment, yung pahayag po ni Yusek Pamonag na matatapos nila ang pamimigay ng second tranche ng SAP bago po matapos itong buwan ng July at doon sa mahihirap puntahan na lugar ay buwan po ng August. Tama po ba, Yusek Pamonag? Tama po, Mr. Chair. Maraming salamat, Yusek Pamonag. Ngayon po ay dadako naman tayo sa ating kasama na susunod na magtatanong. Representative, ito po ay napakasipag na Congresswoman Representative Kimbo. Nandyan po ba? Si Congresswoman Stella Kimbo. Paki-unmute na po si Congresswoman Stella. At baka kagaya siya ng mga taong bayan na nakikinig sa atin ngayon, mga naiinip. Ay, hindi po, nandito po ako, present po. Ayan, akala ko naiinip ka na rin sa pagtanggap ng SAP. Ito na po, pakinggan po natin ang mga katanungan. Representative, Congresswoman Stella Kimbo. Salamat po, Mr. Chair. Wala naman po ako masyadong comment tungkol sa SAP implementation, liban sa napaka-responsive po ng DSWD sa mga mungkahi ng Kongreso. Kaya't salamat po for that, Mr. Secretary. Ang gusto ko sanang tanungin, Mr. Chair, sa DSWD ay tungkol po dun sa Memorandum Circular Number 4, Series 2020. And if you recall, Mr. Chair, ito po ay ang nag-provide po ng guidelines para sa AIX. And particularly po yung number of beneficiaries per region. So, Secretary Bautista, agree naman po kayo na malinaw naman po sa Bayanihan to Heal as One Act na ang intention po ay tulungan ang 18 million households sa pamamagitan ng ayuda. At ang 18 million households na yan is 75% of all households. Tama po ba ang mga bilang ko na yun, Mr. Secretary? Mr. Chair, Your Honor, pagpahumanin niyo po, Ma'am Congressman, hindi ko po masyadong nakuha ang inyong tanong, Ma'am. Sir, actually, ang tanong lang is yung 18 million households, yan po ay katumbas po sa 75% more or less of all households. Tama po ba yun? Mr. Chair, tama po na 75% of ang 18 million. Mr. Chair, Your Honor. So, Sec, actually simple lang naman po yung tanong ko, bakit kaya po sa MC number 4 ay meron pong 3 regions na ang beneficiaries po ay mas mababa po sa 75%. At ang 3 regions na po na to ay NCR, ang Region 3, pati na rin po ang Region 4A. So ayon sa memo na yan, sa NCR po, 55% lang po ng households ang covered. Pagdating po sa Region 3, 67%. At sa Region 4A naman po is 64%. Sa ibang regions po, liban po sa 3 na yan na nabanggit ko, ay more than 75% po ang nabigyan ng ayuda. In fact po, meron nga pong isang region at hindi ko na po babanggitin kung ano po yun, ay 96% po ang coverage ng ayuda. So, ang tanong ko po is ano kaya nangyari sa NCR, Regions 3 at 4A? Bakit kaya na itong mga regions na to na siyang natamaan ng COVID? Kasi po ang dami po ng COVID cases sa 3 regions na to ay ang pinakamataas. Pero tila po sila po yung may kaunting ayuda or pinakakonti po ang coverage dito sa 3 regions na to. DSWD, can you please answer the question? Mr. Chair, Your Honor, may I
request ASEC Glenda to be recognized to answer the question, Mr. Chair. Asek Medic, you are recognized. Thank you, Mr. Chair, Congresswoman. So, yun pong targeting systems po na nangyari before, it was a consensus po of the SAP Technical Working Group. So, yung pong 18 million, tama po kayo na 75% po ito, coming from the universe na 24.6 million families per households tayo meron. And particularly po, ang bawat province po, may breakdown po yan. So ang naging basis din po ng SAP Technical Working Group is the 2015 PSA adjusted to factor in po yung population growth. Yun pong kung bakit po mas mababa po dito sa tatlong regions na ibinigay nyo, finactor in po nila yung tinatawag natin na day and night population po, plus po din yung poverty incidence po dun sa area na yon. Kaya po kung makikita po natin dun po sa mga areas ng Mindanao or yung mga tinamaan po ng hardly hit calamities prior to the crisis po ng COVID, mas malaki po talaga yung allocation sa kanila kasi sobrang mababa po yung ano nila, yung parang level of well-being ng mga tao doon. Yun po, ma'am. So tama po, Yusek, no? So nabanggit ninyo yung poverty incidence, which means meron kayong kinonsider na income cut-off, isang threshold po. Kaya ang sa tingin ko pong nangyari po sa inyo is sa pag-determine po ng income cut-off to determine who are poor or not, baka naman po ang ginamit ninyo ay isang national income decile. Ibig sabihin po, ang ginamit niyo po ay isang national level na standard. At dahil mas mataas po ang standard of living sa NCR, sa Region 3 at Region 4A, ay mas marami po sa regions na to ang lumagpas po doon sa dinetermine ninyo na income cut-off. So yun po ang sa tingin kong nangyari dyan. No? Tama po ba yun? Mr. Chair, Your Honor, katulad po ng nabanggit ni ASEC Glenda, yung decision po kung ano po ang percentage na bibigyan natin ng SAP, ang DSWD po through the IATF ay nag-implement po kung ano po ang inuutos ng IATF at ang gumawa po ng komputasyon sa mga benepisyaryo ng percentage ay ito po yung pinag-aralan at inassess po ng Economic Cluster Team. Kaya nung in-implement po namin to, nakita po sa ground na talagang meron hindi nakasama o kulang yung alokasyon na ibinigay sa isang syudad o isang munisipyo. Kaya po nagrekomenda po ang Interagency Social Amelioration Program, yung tinatawag po natin na 5 million na waitlisted. So yung mga hindi po nakasama to sa first tranche ay isinama po sila sa mga waitlisted. So apparently po ngayong second tranche ay mababahagian po sila ng ayuda kung sila po ay sa 5 million makakatanggap po sila ng unang ayuda, pero sa pangalawang tranche po yung mga waitlisted na lang po na nakasama sa ECQ areas ay sila na lang po ang mapapamahagian ng ayuda. Mr. Chair, may request ASEC Glenda for the rejoinder. Okay. Mr. Chair. Secretary Rolly Bautista, in line doon sa tinatanong ng ating pong kasama na si Congresswoman Estela Kimbo, na sinasabi po natin na yung guidelines po ng IATF ang ating pong sinunod doon po sa with regard sa 5 milyon na additional na magbebenepisyo ng SAP ay idadagdag ko lang tong katanungang ito na kung saan ay marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong na according sa DOLE meron pong 10 milyon na jobless Pilipinos ang madadagdag sa bilang ng mga informal na mga manggagawa. Kung meron na tayong 18 milyon at meron ng in-identify ang IATF na another 5 million at ang sabi ng DOLE meron pang mawawalan ng trabaho ngayong taon na to na 10 milyon, so lalabas po na halos 32 milyon na
yung ating mga informal workers. At hindi ito malayo sa katotohanan na katulad na binabanggit ni Congresswoman na Stella Kimbo. So tayo po ba ay prepared sa ganitong klase ng mga pagkakataon? Siguro po, DS Dan, dagdag ko na rin po, no? Since magandang balita yung sinasabi po ni Sec Bautista na tila may ihahabol na 5 million. Baka naman po pwede, DS, na yung 5 million na yan, baka naman pwede pong ma-prioritize po ang mga taga-NCR, Region 3 at Region 4A. Dahil talaga naman po, dito po sa tatlong regions na to, pumutok talaga ng todo-todo yung COVID. In other words, dito talaga naapektuhan. Kaya nung nakita ko po na 55% lang ang covered sa NCR kumpara sa ibang regions na umabot ng 96%. So parang sana yung 5 million na yan is dyan po habulin yung pong naiwan na taga NCR, Regions 3 at 4A. Anyway po may second tranche naman, baka naman po pwedeng i-consider na kahit na hindi na po ECQ, dahil po sila po ay naiwan nung first tranche, baka pwede na lang po silang habulin sa second tranche, bagamat hindi na po ECQ sa mga lugar na to. Mr. Secretary, you can answer the question directly. Mr. Chair, Your Honor, may I request Sec Glenda to be recognized. Mr. Sec Chair. Glenda, you are recognized. Thank you, Mr. Chair. Thank you po, Congressman Stella. Tama po kayo, ma'am, na yun pong sa additional po na inestimate po natin dahil nga yung tinatawag natin, madami po tayo ngayong new poor. So that's why nagkaroon po tayo ng 5 million estimates. And correct din po na ang na-prioritize po namin is coming from regions NCR, 3, 4A po, who are hardly hit po at mas mahaba po yung quarantine area. Opo, and to answer po yung sinasabi din ni Congressman Fernandez po na 10 million po yung laborer, they are estimated as an individual po. Sir, tayo naman po yung assistance po natin, we are giving it as sa family po. And currently for the first tranche, it's around 18 million families po yung nabigyan ni DSWD. Plus ngayon po, meron po tayong estimated at around 5 million. And yun pong iba po na nagkakaroon po ng kahirapan ng ating LGU to determine the difference between those coming from informal and formal sectors. Ang SBWS po na nagbibigay po sa formal sectors, yung mga displaced workers po natin, they already serve 3.6 million po workers. Okay, so maganda yung paliwanag ng DSWD. Ma'am Stella Kimbo, nasatisfied po ba tayo sa kasagutan ng DSWD? DS, siguro pahabol na lang po, no? So muli, pasalamat sa DSWD na i-consider nyo nga po ang paghabol sa tatlong naiwan na regions na to. And ayon po sa aking estimates, para po makahabol ang tatlong regions na to, dapat sa NCR merong dagdag na at least 750,000 na bagong households. Para po yung 55% ay umabot sa 75%. At sa Region 3 naman, at least 250,000 additional households. At sa Region 4A naman po is additional 360,000 households. So sana po yung mga numbers na yan po ay makonsider po sana dito po sa 5 million po na dagdag. So maraming salamat po. Maraming salamat kay Congresswoman Stella Kimbo. Tingin ko ay merong sense yung sinasabi po ni Congresswoman, no, na yung equitable distribution ng SAP kung bakit mas nauuna sa ibang mga area considering na ang NCR ay number 1 na apektado ng pandemic. So probably ay makorek natin itong equitable distribution ng ating tinatawag na SAP sa ating pong mga kababayan. So ang susunod po na maraming salamat Congresswoman Kimbo, at ang susunod po na magtatanong po ay ang ating pong sa Zoom pa rin ay ang kasama nating representative ang ating pong kaibigan from Samar, Northern Samar, Congressman Paul Daza. You are recognized, Congressman Paul Daza. Maraming salamat, Mr. Chair. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kanina po, kung narinig po natin si Speaker, may isa po siyang nabanggit na palagay ko tamang-tama, na during our younger days, college years, dalawa po gusto natin, matulungan ng pamilya po natin at matulungan po ang bayan natin.
Pero may iba po mga bagay, katulad po sa pinag-uusapan po ngayong hapon, na ang problema po ecosystem. I would like to share, Mr. Chair, to the committee and everyone who are listening, na yung mga problema po na pinag-uusapan natin ngayon, in fairness po sa DSWD, kung maalala po natin, in 1991, we passed the Local Government Code and social services were devolved to the LGUs. Nagkaroon po tayo ng systematic organizational issues over the years, which is partly, Mr. Chair, my contention is, which is consistent with what I mentioned in the last hearing, may problema po tayo as to the organization and the staffing. Sa Region 8, Mr. Chair, I can tell you na we have over 2,000 DSWD employees. Pero hindi po kayo maniniwala, 5% of the 2,000 are permanent items. Halos lahat po, over 90% are either job orders or contractuals. Now, having said that, I wanted to ask the good secretary and DBM, I think they're here. We passed a few years ago the law institutionalizing 4Ps. Ang isa pong pangako po natin dyan, permanent po natin yung mga contractuals natin working with 4Ps. These are the same people who are working with the Social Amelioration Program. Ano na po ang status ng IRR at ano na po ang ginagawa natin para po maging permanent na yung mga empleyado po natin na tumutulong na maayos ng mga problema natin. This is one major issue that I see, Mr. Chair. Okay, Secretary, you can answer the question, please. Mr. Chair, Your Honor, may I request Yusek Gabiola and Asik Glenda to be recognized to answer the question of the Honorable Congressman. Yusek Gabiola, you are first recognized, please. Thank you, Mr. Chair, Your Honor. Ang aking pong pagkakaintindi sa katanungan ay ano po ang status ng personnel ng DSWD at kung ano po ang aming nagawa na upang ito po yung madagdagan. Congressman Paul Dasa, is that the question? Is that right? Partly ganun po. At specifically, bakit po sa region po namin, 90% are not items, puro contractuals and JOs. Ano po ang ginagawa ng DSWD? At idadagdag ko po, Chairman, kung pwede natin pasagutin ang DBM kasi part po ng problema na ito nasa DBM. Mr. Yusek, ang specific na tinatanong po ni Congressman Paul Dasa ay po sa kanyang region, no? Kung bakit daw halos lahat ng empleyado na nilagay po ninyo sa 2020 budget ay napapaloob lamang po sa mga casual at mga JOs. So wala po halos na plantilla position na inilagay po tayo sa 2020. Congressman Paul Dasa, please. Mr. Chair, my assumption is it's not just Region 8 but it's in the entire country. So yan po ang dapat sagutin ng DBM at saka ng DSWD. So in other words, ang tinatanong pa pala ng ating pong kasamaang Congressman Paul Dasa ay yung kabuuang budget ng ating pong DSWD including all regions in the Philippines. So basically, yung pong inyong PS, personal services, comprising yung mga job orders and casuals make the bulk of your positions. So pakisagot po, Yusek Gabiola. Thank you, Mr. Chair. Mula po nung Abril 30, 2020, meron po tayong total number of personnel of 25,150 at halos kalahati po nga rito ay yung tinatawag nating Memorandum of Agreement personnel or yung Contract of Service and Job Orders. Ang estado po niyan ay ang DSWD o ang departamento ay humingi ng tulong sa DBM
na punuan po ng additional plantilla upang sa ganon ay maging government employees na rin po ang karamihan sa amin. At meron po kaming mahigit 8,000 personnel item request sa DBM at ang estado po nito ay meron po kaming nahinging commitment sa DBM na around 4,084 personnel. At out of this 4,084 personnel, Your Honor, mahigit 500 na nga po ang naipagkaloob sa amin ng DBM mula noong second semester ng 2019 hanggang sa kasalukuyan. At hinihintay po namin ang around 3,585 na sa ngayon po ay ini-evaluate na ng DBM at malaking bagay po ito na may pagkaloob at maaring sa kasalukuyang taon ay matatanggap na po namin itong additional personnel na ito. Kung meron na po kaming plantilla, susunod na rin po na ang budget para rito ay may pagkakaloob din ng DBM. Sana po nasagot ko ang katanungan ng ating kagalang-galang na Congressman. Congressman Paul Daza. Oh, salamat. Salamat po, Mr. Chair. I think that shed some light na of the 25,000 employees, 50% are contractual. So, tama po yung suspetsya natin. So, pasagutin po natin ang DBM. Kasi sa totoo po, naawa po ako sa DSWD. Ang dami pong reklamo, mga batikos. Pero narinig po natin, Mr. Chair, na meron mga pending request sa DBM for plantilla items na hanggang ngayon hindi po binibigay sa DSWD. At palagay ko po, malaki po may tutulong dito sa departamento. Kung pwede po natin na-recognize, Mr. Chair, yung DBM representative. At gusto po natin malaman kung ano po yung plan of action nila. Ano po ang gagawin nila para makatulong sa DSWD para mas gumanda po yung mga serbisyo ng DSWD. Okay, since na hindi po natin imbitado po ang Department ng Budget and Management. Andito ba? Oh, so kasama po pala natin ang representative po ng Director Jane Abel. ano na? Director Jane. Kasama po natin ang director ng Department of Budget and Management, si Director Jane Abelia, ay atin po siyang i-recognize at alamin po natin kung yung pong 8,000 plantilla na hinihiling po ba ng DSWD na mapasama na po sa 2021 budget ay isinama na po ba ngayong darating na susunod na taon? Director Jane Abelia, kayo po ay kinikilala na po. Andyan po ba si Director Jane Abelia? Good afternoon po, sir. You are recognized. You can answer back. Nakuha mo Sir, po ka ang katanungan? Yes, sir. Ang tanong ko ata is about the personal services requirement po ng ating DSWD po, sir, no? Hello? Hello? Tama po yun, Chair. Marami pong to the DBM, may request po ang DSWD for plantilla positions. At idadagdag ko po, ano po yung status ng mga items na pinangako po natin in connection to the law mandating the institutionalization of the 4-piece program. Kasi kasama po ito sa pinag-uusapan natin sa social amelioration. Sige po, sa DBM. Director Abelia, naintindihan niyo po ba yung katanungan ni Congressman Adasa? Director Jane Abelia. Or kasama rin po natin si Director Handa ng DBM. Andyan po ba kayo? Ayan. Yes, sir. Good afternoon, Director sir. Handa, naintindihan niyo po ba ang katanungan? Yes, sir. Good afternoon. Naintindihan ko po yung question, Mr. Chair, ni Congressman Paul Daza po. Sir, may I highlight that the DSWD
proposed the conversion of its existing COS personnel, COS positions into contractual items. So may I just correct that there are no additional plantilla positions na nire-request po ng DSWD. The request of DSWD is first, conversion of its COS positions which are deployed in the implementation of the 4Ps, which are around 3,000 positions. And second, the positions for the Sustainable Livelihood Program, which are about 500 positions. We have already conducted consultation meetings with the DSWD, and as a matter of fact, we have another consultation meeting, sir, next week. And we have already presented with DSWD the possible approval of the conversion of 3,500 positions COS to contractual. Meaning, sir, these are existing COS workers of DSWD where their positions will be converted to contractual positions. To date, DBM is yet to receive any request from DSWD creating plantilla positions for the DSWD nationwide. And these are the only two requests that are being evaluated by the DBM in coordination with the HR office of the DSWD, sir. Mukhang malabo yung pagkakaintindi natin, no? Medyo putol-putol yung signal, no? Kaya dapat ito ang susunod na imbestigahan natin tong telecom bakit ang hina ng signal natin, no? But at any rate, parang sa naintindihan ko sa sinabi ni Director na ibinabalik niya ngayon sa DSWD na ang request ng DSWD ay conversion noong sa COS position na i-convert sa casual, which is 3,500. So tanungin natin ngayon ang DSWD. Ano po ba talaga yung inyong request sa DBM? A new plantilla position o yung conversion sa casual ang ni-request nyo sa DBM? Liwanagin natin para masagot po natin si Congressman Paul Dasa. Doon sa sinasabi niyang kulang po kayo talaga ng plantilla position na dapat niyong ma-fill up. Pero kung ang inire-request niyo po ay conversion lamang, parang mga contractual din lamang yun at hindi po sila plantilyado. Yusek. Thank you, Mr. Chair. Siguro po yung terminologies na lang po ang ating pinag-uusapan dito, pero ang general definition po ay ito po ay isang government item. Kung ito po man ay conversion ng contract of service na hindi po government item, na magiging government item na pag ibinigay sa DSWD. So parang terminologies lang po, pero ito po ay additional na magiging government item para sa DSWD. Okay, maraming salamat, Yusek. Wala naman tayong masyadong debate dito, Congressman Paul Dasa, Director ng DBM at Yusek ng DSWD. As a matter of fact, ay pwede pong isubmit na lamang po ng DSWD yung tamang request po natin sa DBM, and the Congress can help you para po isubmit na rin po natin sa DBM yung tama pong mga plantilla position na gusto po natin na mapilapan. At nasa ganun po ay masagot natin yung pong mga katanungan po ng ating pong kasamahan si Congressman Paul Dasa. Congressman Paul Dasa, unfortunately ay tapos na yung 5 minuto at maraming salamat sa iyo. Last word, Congressman Paul Dasa, please. Mr. Chair, if I may, thank you. I'll wait for the report kasi iba po yung sinasabi ng DBM at saka DSWD. So I appreciate the chair asking them to submit the report and please furnish my office a copy. Isa na lang, Mr. Chair, really quickly, which is related to the problem of the social amelioration program, Mr. Chair. Nabanggit, in fact, no less than the chairman, Deputy Speaker Fernandez, mentioned about digital payments. Maganda po yun, no? Ayan po makakatulong sa distribution problem. Ang problema po natin is the identification problem.
So I wanted to ask DSWD na are they open yung listahanan na ginagawa every 3 to 4 years para po makatulong in future pandemics and future programs? Bakit po hindi na lang natin gawin every year yung listahanan? Kasi doon po lalabas yung bottom 40%, mapipick up po lahat natin, matutulungan natin ang Kongreso tsaka ang agency to identify the poorest of the poor and the near poor, Mr. Chair. Yun na lang po. Maraming salamat sa iyong kahuling katanungan, Congressman Paul Daza and Secretary Rolly Bautista. You can briefly answer yung pong katanungan ni Congressman Paul Daza. Mr. Secretary, please. Mr. Chair, may I request ASEC Glenda to answer the Asek question? Glenda, you can answer. Thank you, Mr. Chair. Thank you po, Congressman Daza. Tama po siya na very crucial po yung credible database system, and ang listahanan will also help in determining ito pong targeting systems po natin. Currently po, yung po kasing nasa batas natin is to have the listahanan conducted ng every 4 years po. So we really have to amend the law in order for the DSWD to implement it every year. Plus medyo may kalakihan po yung budgetary requirement po natin at napakalaki po ng ating coverage para po gawin po natin yan every year. Tsaka parang hindi po nagbabago kaagad within 1 year yung level of well-being po ng ating mga pamilya. But given this experience with the crisis po natin, we will enhance po yung ating SAC form. May follow-up po kami dito para po emerge po namin ito with the listahanan so that we can have a very credible database system in terms of targeting system. Okay. Thank you po, Mr. Chair. Maraming salamat sa magandang pong kasagutan at I hope that the good Congressman from Northern Saman was satisfied with that answer. And with this, Mr. Chairman, Mr. Chair, briefly lang in relation to the Okay, the Chair recognizes Deputy Speaker El Rey Villapuerte. Mr. Chair, in relation to the good suggestion of our colleague, si Congressman Paul, and the answer of ASEC Glenda, may we ask the DSWD to provide Congress, the Speaker, and my office yung possible amendments in relation to the suggestion of Congressman Paul and yung related budgetary requirements, because whether we are in the new normal or not, I think we really have to improve the services of DSWD, and we will support you not only during this time, but digital payments and other form of payment that we can fast track pag may kalamidad, may earthquake. I think makakatulong yan. Even in the distribution of AIX, I think it's about time that we digitize in fast track the processes of payment, and less human intervention I think is better because there will be less corruption. So we support the suggestion of Congressman Paul. Thank you, Mr. Chair. Okay, maraming salamat DS El Rey Villapuerte at inaatasan po natin ang ating pong DSWD to submit all these pertinent documents that DS El Rey Villapuerte and Congressman Paul Daza is asking from DSWD. So ordered. So ngayon po ay kinikilala naman po natin ang ating pong kasamahan na si Representative Weng Taduran para sa po sa kanyang mga katanungan. You are recognized, Congressman Weng Taduran. Maraming salamat, DS, kay Deputy Speaker Dan Fernandez. Thank you, Mr. Chair. And magandang hapon po sa ating mga bisita, lalong-lalo na kay Secretary Bautista. And gusto ko lang pong i-commend yung ilan yung mga empleyado sa DSWD, especially so si Director Irene Dumlao. She's been very helpful to us kapag may mga concerns, especially sa AXIS party list. Madali po siyang sumagot sa mga concerns namin. And likewise to Regional Director ng Region 5, si Director Arnel Garcia. Kahit nung wala pa po ako sa Kongreso, every time may nilalapit ako, tumutugon talaga, action man. Kasi there was a time, ma-mention ko lang po, Secretary Bautista, there was a time na wala pa ako sa Congress. Meron akong tinawag sa kanya kasi nag-donate kami ni Rafi Tulfo ng relief goods sa Buhi Camarines Sur. Ninakaw, sorry for the word, ninakaw yung relief goods na dinonate namin. But anyway, umaksyon naman si Director na nasabi ko na yung concern ko at that time. Pero hindi na namin kasi pinush masyado yung reklamong yun. So anyway,
I have just 3 questions, Mr. Chair, kasi alam ko marami pong magtatanong. May mga instances po kasi na magkakaiba yung guidelines ng DSWD. Meron sa NCR, tapos meron ding ibang interpretasyon sa iba't ibang probinsya o iba't ibang lugar. So, di ba, sa experience po kasi namin, personal experience ko, pag dito sa NCR, mabilis eh. Total pag nalinis na yung listahan, etc. Bakit may mga lugar na di ba dapat uniform lang yung ating mga guidelines? Parang iba-iba po kasi yung interpretation in terms of yung sa cash assistance program ng ating DSWD. Sino po ba ang pwedeng sumagot about my queries about that, Mr. Secretary? Okay. Mr. Chair, Your Go ahead Honor, tama po kayo doon. Secretary, you can answer back. Please. Tama po kayo doon, Congresswoman. Opo, kasi Tama po. nakikita ko po kasi, Mr. Secretary, paiba-iba yung mga guidelines eh. Like dito sa NCR, nagbigay kami cash assistance, parang ang bilis. Medyo relaxed pag yung mga requirements na submit na, nabigay na yung mga listahan, etc. Nalinis na yung mga listahan, mas mabilis. Pero may mga ibang lugar na mga nakakarating sa aming mga reklamo na parang pahirap, I don't know, na kung tutuusin, dapat po na ibibigay na kaagad natin, especially dun sa mga walang-wala at lalong na po dun sa mga nasa laylayan natin na tinatawag na talagang deserving na mabigyan na ng ating cash assistance program. Pakisagot Mr. Chair, lamang po, Your Honor. Secretary Rolly, at baka magalit sa atin si Rafi Tulfo. Actually, Mr. Chair, ang memorandum circulars natin po were only supplementary issuances to respond to the realities experienced on the ground. Apparently, uniform po yan, nagkakaiba lang po sa implementasyon dahil po sa mga ibang lugar o reyon, may mga variables po doon na kinukonsider ng ating mga field offices. I-cite ko lang po siguro to, yung interpretation din po siguro ng COA sa maaring implement ng ating mga field offices. Pero gayon pa man, ang ginagawa po natin dyan kapag ganyang merong mga gray areas ay nilililaw po ng central office kung ano ang nararapat na gawin. Kaya magkakaroon po siguro ng gap. Pero sooner or later, pagka inakyat po yan sa central office, ay pinapaliwanag naman po namin yung interpretasyon ng mga guidelines sa memorandum circulars sa Mr. Chair, Your Honor. Okay, salamat po. Mr. Secretary, sana po ma-address na lang ito para yung iba kasi mga nagtatanong, mga naghihintay, na asa na yung ayuda. So, syempre po, kailangan na rin nila. So, especially now po na talagang ang daming nawalan ng trabaho, maraming magulang, yung mga nawalan talaga ng pagkakakitaan. Ngayon, marami po kasing lumalapit sa amin ng tinatawag nating yung educational cash assistance. So under the regular funds, pinapayagan pa rin po ba yung educational cash assistance natin? Kasi sa amin pong tanggapan, lalo po sa AXIS, meron din po akong action center sa Iriga City at iba pa pong mga action centers namin sa iba't ibang lugar like sa Isabela, kay Kong Tulfo, tapos kay Kong Eric din, dito sa May Timog at iba pa pong lugar. So marami pong lumalapit sa amin. So under po ba ng regular funds, pinapayagan pa rin yung ating educational cash assistance? Mr. Chair, Your Honor, may I request Asik Glenda to answer the Glenda, question. you are recognized. Thank you, Mr. Chair. Yes po, ma'am. Pwede pa po ang ating educational assistance. It's still, kasama pa rin siya sa regular menu po ng ating regular AIX. So pwede na po kaming mag-release sa ngayon ng ating educational assistance dahil marami pong lumalapit na sa amin, especially yung talagang wala pong pang-tuition sa mga panahon nito. Yes, ma'am. Mag-announce po ang DSWD kung kailan po pwedeng mag-submit po yung ating mga applicants po ng kanilang ng educational assistance. Okay, so basta ma-meet lang nila yung mga kaukulang requirements po. Yes, ma'am po. Okay, maraming Thank you, Mr. Chair. Okay, and for my final question, Mr. Chair. Go ahead, under po Congresswoman.
Apo. Under po dito sa AIX natin, yung assistance to individual in crisis situation, alam naman natin saklaw po nito yung medical, burial, educational, cash assistance, and transportation. Dahil meron na po tayong tinatawag na Balik Probinsya program na o ito pong tinatawag na BP2, tuloy pa rin po ba yung ating transportation assistance sa mga lumalapit po sa aming tanggapan? Mr. Chair, Your Honor, may I request Yusek Neri to be recognized to answer the question. Yusek Neri, you are recognized. You can answer the question, please. Thank you, Mr. Chair. The assistance to individual in crisis situation is a separate and regular program of the SWD. Yes po, affirmative. Tuloy pa rin po yung pamimigay natin ng transportation assistance to those in need and in crisis. Ang Balik Probinsya program po is a separate executive order from the President, a whole of the government approach in which the DSWD is also a member of the Balik Probinsya program. Okay, so sa amin pong tanggapan, sa ilalim na aming tanggapan, pwede po kaming magbigay pa rin ng assistance na yun. Okay, kahit po, kumbaga sabi nyo, that's part of yung tulong na binibigay ng ating gobyerno. Tama ba, Yusek? Mr. Chair, may I request Yusek Neri to be recognized? Yusek Neri, you are Mr. Chair. still recognized. Go ahead. Yes, Mr. Chair. We can still assist transportation as long as there will be no duplication po. Kasi DSWD also is assisting those locally stranded individuals na nagbibigay din po tayo ng transportation allowance. As long as wala pong duplication, Mr. Chair, nagbibigay po tayo those who are in need and in crisis po. Okay, so maraming salamat po, Yusek, at kay Secretary Bautista, at maraming salamat po sa inyo. Okay, maraming po salamat sa ating pong kaibigan na Representative Weng Taduran sa iyong mga katanungan, at we hope that the questions were you were satisfied with the answers of the DSWD family. At ngayon naman po ay ating kikilalanin ang ating pong Deputy Speaker El Rey Villapuerte na ating pong magaling at masipag na ating pong kaagapay sa paglilingkod sa ating bayan. So the Chair recognizes Deputy Speaker El Rey Villapuerte for his questions sa ating pong DSWD family. You are recognized, Deputy Speaker Villapuerte. Thank you, Mr. Chair. During the last hearing, I asked the committee to Chairman Alvarado to subpoena 4 persons from Iriga City, particularly because I've received a lot of complaints regarding the distribution of the SAP in Iriga City. And we thank the resource persons for coming, lalo na dun kay Attorney Ortega, who is 82 years old. He's here this afternoon. And nandito rin kasama natin ng DSWD. I would like to clarify that this hearing is in aid of legislation, and gusto nating itama ang mga maling nangyari para hindi na po maulit to. And just to reiterate, ako po ang isang principal author at nagtulak, nag-defend ng Bayanihan to Heal as One. Talaga ako naniniwala na dapat magkaroon ng ayuda ang mahihirap na kasama natin, kababayan natin, lalong-lalo na po yung 18 million families na nakalagay sa batas. Then nandito rin po ang DSWD, nandito si Yusek Pamonag, si Secretary Rolly, Yusek Amy. Alam po nila na ako po ang nagtulak na i-distribute ang first tranche through LGUs kasi kulang naman talaga ang manpower ng DSWD. However, while a lot of LGUs successfully, honestly distributed the SAP, unfortunately, marami rin tayong na-receive na complaints dito. At una-una na dito ang Iriga City. Ako po hindi taga Iriga City, hindi ko po to distrito to, pero marami pong nag-complain sa akin. Ngayon, Mr. Chair, we issued a subpoena to Mayor Madel Alfilor on July 9. Before I extensively ask questions regarding the SAP, she answered the committee through the Speaker Cayetano and Chairman Alvarado
In her July 11 letter, minention niya that she is saddened. Ito po, quote, I am saddened by the diminutive mind of the person or persons who concocted all the lies just to malign my good name. Mr. Chairman, bago tayo mag-umpisa sa hearing, linawin po rin muna ni Mayor Maldel Afilor, ano ba ibig sabihin niya? Sino ba ang tinutukoy niya na person or persons who concocted lies? And what lies is she saying, Mr. Chair? Okay, bago po sumagot ang ating pong mayor na galing po sa Iriga City, nakapag-take na sila ng oath sa ating secretariat. Tatanungin po natin ang mayor ng Iriga City, si Mayor Madeline Alpelor Gasmen, na sagutin po ang katanungan ng ating pong kasamahan na Deputy Speaker El Rey Villapuerte. Kung sino po ang inyong tinutukoy sa inyong pong sulat kay Speaker Alan Cayetano at sa ating pong Chairman Jonathan Alvarado. You can answer and you are now recognized. Thank you, Mr. Chair. Good afternoon to everyone, to all the members of the committee, especially Ma'am Nina, who happens to be from Iriga City also. Good afternoon. I am referring, sir, to all the things that were posted in social media, particularly an account called Bicol Politics and Rinconada Secret Files. Those are accounts. They are alleging that I corrupted the money that has been downloaded to Iriga City exclusively for SAP distribution. Also, yun pong mga radio stations, and then it's all in the radio. So when I was invited, at least I am very thankful that at least I can exonerate myself from the allegations that were posted in the social media and the radio as well. Mr. Chair, Mr. Chair, kasi yung sulat niya, diminutive mind of person or person eh. Hindi naman niya sinabing Facebook account or radio stations. So may I remind lang the Honorable Mayor na she should not insinuate and make statement like this kasi it implies to congressmen. Mali po yung sinasabi niya tapos sabihin niya, wala naman po tayong pakialam po sa Facebook account at radio station. This is a hearing of Congress. We invited you to precisely to hear your side. At the same time, 3 of the people accusing you are also here. This is a fair trial, Mr. Chair. Then, isa pa. She posted a Facebook post. Ito po. Pinrint ko. Sinabi niya na, my conscience is very clear. DSWD gave the money to the people who deserves it and who are in need. Almost all belong to poverty line. Ang tanong ko po, Mr. Chair, and I would remind the mayor that she's under oath. Sinabi po niya, DSWD raw ang nagbigay ng pera ng SAP. Ang tanong ko, DSWD ba ang nabigay ng SAP, Mr. Chair, o hindi? Okay, tanongin po natin ang DSWD. Hindi, Mr. Chair, let her answer. Okay, tanongin po natin ang you are directing. No, I'm directing the question, Mr. Chair, to the mayor. Mayor, Sinabi niya, DSWD po nabigyan ng money who deserved it. So maybe she can answer with a simple yes or no. Mayor, you can answer back. Yes, Your Honor. It was that group, the DSWD, they have their own team who are responsible for the distribution, including the person who is holding the money, the banded personnel. They are responsible for the distribution of the amelioration to the So, barangays. Mr. Chair, she's under oath. Sinabi niya DSWD nabigay. Tanungin po natin ng DSWD. Mr. Chair, Secretary Rolly, kayo ba po ang nagbigay under your department ng SAP po sa Iriga City? Directly sa tao po? Mr. Chair, Your Honor. Secretary Rolly, may you are request, recognized. Director Arnel of the Regional Director of Field Office 5 to answer that question. He is on the Zoom right now, Mr. Chair. Okay, the chair recognizes the Director of Region 5, Director Arnel Garcia. You are recognized. Please answer.
ng SAP ay ito po ay allocated sa LGU at ang LGU po ang nag-allocate po ng SAP. Mr. Chair, ano lang, to clarify, Director Arnel Garcia of the DSWD, ang tanong ko po, Mr. Chair, sino ba po ang nagbigay ng SAP sa beneficiary directly? DSWD ba o city government? LGU po, city government po at covered po yan ng MOA. Mr. Chair, very clearly, unang tanong ko pa lang, under oath si Mayor Alfilor, hindi po niya sinasabi ang totoo. Sinabi po niya DSWD nagbigay, pero malinaw naman po na siya po under her department ang nagbigay. So I'm just laying the ground na first question ko pa lang po ay hindi na po siya nagsasabi ng totoo. My next question po. Admittedly, wala pong kasagutan si Mayor Alparor. Hindi niyo po ba sasagutin yung sinasabi po ng Regional Director na ang sabi po ng Regional Director ng Region 5, hindi daw po sila ang namigay ng pera, kundi ang namigay ng pera po ay ang LGU. Pero ang alegasyon, ang sinasabi po ninyo, kayo po, ang nagbigay po ay ang Region 5. So maaari po kayong sumagot o maaari hindi po kayong hindi sumagot. You are recognized, Thank you, Mayor. Mr. Chairman. I just want to explain how the system works in Iriga City. Yes, the funds has been downloaded to LGU and it has to be withdrawn by bonded personnel. However, the CSWD created a team, Your Honor. They have 6 teams comprises of the DSWD from the region, because there were 7 social workers, 7 social workers from the region. And then we have our social workers in Iriga, and then the bonded personnel, photographer, and other volunteers. Mr. Chair, Mr. Chair. Okay, Mr. Chair, with all due respect to the Mayor. yes, yes, Villapuerte, please. Pasensya, marami kasi akong gustong katanungan. Ang tanong ko lang po, under oath, kung DSWD nag-distribute, sabi niya, oo, dininay naman. So, let's move forward kasi alam naman po ng lahat na ang nag-distribute si city government. In fact, may MOA ang DSWD with Iriga City. So iba po ang DSWD sa City SWD. Iba po yon. So yun lang. Then ano po, Mr. Chair, marami kasi akong katanungan alam mo kasi, nung inimbita po natin si Mayor Madel, sumulat po siya na sinabi po niya na hindi raw siya makakapunta sa hearing dahil immunocompromised raw siya at may type 2 diabetes. Kasi alam mo, ang ano ko lang kasi, ang nagduda lang kasi kami dito, Mr. Chair, dahil alam mo, pag may taong pinapatawag, bigla nagkakasakit. Public knowledge naman po sa amin sa Iriga at sa aming lugar, ang pagkaalam namin, wala naman po siyang immunocompromised and hindi naman po siya type 2 diabetic. So again, Mr. Chair, tatanungin ko ulit under oath kay Mayor Madel, talaga bang immunocompromised ka at may type 2 diabetes ka? Pakisagot lang po, Mr. Chair, yes or no po? Mr. Chair, ako po ay immunocompromised. I'm type 2 diabetic. In fact, nag-i-insulin po ako every day. Victoza ang ginagamit ko po. Okay. At ano naman po ang iniinom mo? Metformin po. Sandali, Mr. Chair, I have the floor. Bago po kayo sumagot, Okay po. i-recognize po muna kayo ng chair. The floor is with DS El Rey Villapuerte. DS El Rey. Gusto ko lang Go malaman, ahead. ano ba ang iniinom? When was she diagnosed as type 2 diabetic? And when was she diagnosed as immunocompromised, Mr. Chair? Maybe she can just cite a date or year. You can answer now. Yes, Mr. Mayor. Chair, Your Honor. I was diagnosed last year. In fact, nag-submit ako ng medical certificate sa governor that I am type 2 diabetic kasi nagpa-check up po ako and nag-i-inject po ako ng Victoza. Tapos po in the afternoon, I drink metformin. So, Mr. Chair, last year po siya na
Last year po siya na-diagnose as immunocompromised. Tanong ko lang, may iniinom ka bang gamot for being immunocompromised? As of now, wala po. Only that nag-depend po ako sa mga releases of the Department of Health that once you're a diabetic, once po na your blood pressure is high, you are immunocompromised. But as of now po, I'm drinking vitamin C to boost my immune system. So, Mr. Chair, so wala po siyang iniinom na immunocompromised. Di ba po tinignan ko po sa direct definition ang ibig sabihin ng immunocompromised. Ang sabi po doon ay sa person merong weak immune system. Di ba nabalitaan po natin nagkaroon ng COVID December? Pero di ba Mayor Alfilor, di ba kung immunocompromised ka, bakit ka nagbiyahe sa Spain noong March, nakasagsagan ng COVID, kung immunocompromised ka? Mr. Chair. Sagutin po natin, Mayor Mr. Alperon. Yes, I am the treasurer of UCLG World, Your Honor. It is the first time and the first meeting of the UCLG World, so I am obliged and mandated to attend the meeting. However, during the time in Barcelona, wala pa naman pong COVID cases, wala pa naman pong positive. I was talking to the mayor of Barcelona, wala pa naman po. And it just so happened na pagdating ko po, I quarantined myself for how many days. Tapos, doon na po nag-ano yung COVID. Nag-surge, Your Honor. Anyway, Mr. Church, for on the record, may COVID na po sa Spain ng May, much as contrary to what she's saying. And she mentioned that she went to Spain because she's the treasurer, despite the fact, allegedly, that she's immunocompromised, and yet she does not want to attend the hearing, but she was willing to go to Spain. Anyway, pagbigyan po natin siya. I just would like to show a picture kasi last year, designated siyang immunocompromised. This year, immunocompromised na siya, may COVID, and yet she goes around Iriga City not wearing a mask. Ayan po ang picture, oh. Ang tanong ko lang po, di ba bawal po ang maglikot ng bawal po mag-ikot ang isang opisyal ng gobyerno in public na walang mask, especially si Mayor Madel po, na immunocompromised. Kasi napakalakas ng lobo po. Nag-iikot po siya, wala po siyang mask. Lahat ng katabi po niya may mask. Pero siya po walang mask. I just like to, nag-iikot pa siya. Ito may mask siya, pakikita ng iba. Nag-iikot po siya sa kalye, nagtatraffic po siya, despite being immunocompromised. Sandali lang po. Sige po, okay. Yung pinapresent niyo po ba ay tungkol din sa pagdi-distribute niya ng Hindi, I'm laying the predicate po, Okay, Mr. sige, Chair. Mr. Chair. Deputy Sinasabi Speaker. ko lang na immunocompromised po siya, and yet nagbibigay siya mismo nagbibigay ng SAP, tapos sabi niya DSWD raw, pero siya po nagbibigay. So I'm just laying the predicate before I ask questions kasi may tendency po kasing magsinungaling po ang mayor, kaya nililay ko lang yung predicate. Okay, you can go Ngayon, ahead. ang tanong ko po, gusto ko lang mapakita kasi para nakikita ng publiko na isang mayor na sinabi DSWD ang nag-distribute, hindi pala, immunocompromised, and yet she's compromising the safety of their residents. Anyway, ang tanong ko po kay Mayor, di ba meron kayong MOA with DSWD and the city of Iriga with regard to SAP distribution? Mr. Chair, maybe she can answer yes or no. Please answer. Mayor Alperon. Mr. Chair, yes, we have a MOA. In the MOA, I read it, she signed it. May we ask the mayor if she clearly understood the MOA? Did she sign it? Please answer with again. reading it, Mr. Chair? Please answer, Mayor. Yes, Your Honor. Thank you. Alam pa po ni Mayor, gusto ko lang po tanungin kay Mayor, alam pa po niya ang diferensya ng formal at informal sector? Alperon. It was only explained to me, sir, during the time that there was when Regional Director Garcia called me up. Which was when, Mr. Chair? Only recently, Your Honor. And based on my knowledge, I called Director Arnel.
Sinabi niya, doon lang niya naintindihan ng difference ng formal-informal after nag-hearing tayo na inallege na natin na nagbigay siya illegally ng SAP beneficiaries. And I think Director Arnel can confirm that sinabihan siya ni Arnel yung ginawa niya sa pagbigay ng sa formal sector ay illegal, doon lang niya po naintindihan ang difference ng formal at informal. So gusto ko lang explain, Mr. Chair, lack of knowledge and ignorance does not free officials from liability. Kasi inamin po niya na doon lang niya nalaman. Ngayon, ang tanong ko po kay Mayor, alam mo na ba po, based on that conversation, ang difference ng formal at formal sa informal? Yes, Your Honor, only during that conversation. So, ano po ang difference ng formal sa informal? Pakisagot lang po, Madam. Well, he intimated that the formal belongs to those companies and institutions that are under DOLE, that they can claim ameliorations from DOLE and other company and other national agencies, but not the SWD, Your Honor. Anyway, Mr. Chair, nalulungkot po ako na hanggang ngayon di pa po alam ni Mayor Madel ang ibig sabihin ng formal at informal. Ang informal, Mayor Madel, for your information, are those persons self-employed na hindi nagbabayad ng tax at hindi nag-receive ng payroll. Ang formal are those employed and may payroll at nagbabayad ng tax. So, nagbigay ka ng SAP, as mayor, you signed the MOA, over 70 million ang dinistribute mo without the knowledge of formal and informal sector. So at least may admission po siya. Ang tanong ko ngayon, ang reason kasi ng hearing na ito, nandito po ang DSWD is, Secretary, si Mayor Alfilor po ay nagbigay po ng SAP sa formal sector po sa University of Northeastern Philippines, Secretary, na pagmayari ng kanilang pamilya, binigyan niya po ng SAP yun, niliquidate po niya sa DSWD ng May, dito po ang liquidation ng May na certified by Mayor Madel, certified ng City Social Welfare Department, niliquidate po nila at nung nalaman po nila nag-hearing dito, allegedly pinabalik niya. Pero in reality, hindi naman binalik. Kasi marami rin po kaming testigo na binalik. So this is a case of a mayor doing an illegal act. But we will give her the chance to answer. My question is, Mayor Madel, binigyan mo ba ang empleyado ng UNEP na ikaw ang pagmay-ari ng SAP beneficiary? Binigyan mo ba sila ng SAP? Mayor Madeline, we are reminding you that you are under oath. You may answer now. I have known that these people, these employees, nag-apply po sila sa barangay, Your Honor. And when they applied, they were given, nabigyan po talaga sila ng amelioration. Kasi first and foremost, ang procedure po kasi, di ba, it is verified and assessed by the social worker, and at the same time, it was also verified by the social worker from the region. So when they admitted it, when they accepted it and approved it, sila, doon naman po ako nagdedepende, Your Honor. So kung inapprove po ng social worker from region, that means yun din po yung pagkakaintindi po nila. Mayor Madeline, puputulin ko po kayo. Ako po ay dati pong mayor ng Santa Rosa at meron po tayong ginagawang MOA with DSWD. At kapag nagkaroon po tayo ng MOA sa dinadownload po nilang pondo, ang nag-a-assess po at nag-validate ng mga tao sa ating syudad ay walang iba po kundi nang gagaling sa CSWD sa ating pong LGU. At hindi po to na binabalidate ng DSWD. Kaya in other words, kapag ang pondo po ay na-download sa atin sa LGU, tayo po ang may responsibilidad sa pondong yun, pati na po ang ating pong CSWD. Mr. Chair, Mr. Chair, Go ahead. Mr. Chair, can I be recognized? DS Villapuerte.
So, inamin po niya na binigyan po ng SAP ang hindi dapat at sinasabi niya na hindi daw niya alam yon at yung city welfare officer raw ang nagbigay noon with the concurrence of the DSWD region. Pwede ba nating tanungin briefly kung talagang nag-concur ang region doon sa pagbigay ng SAP sa private school na pagmamayari ng kanilang pamilya? Nire-recognize po natin ang Region 5 Director, si Director Arnel Garcia, pero gusto po nating iparating sa ating pong mga kababayan na ang ginagawa po nating pagtatanong sa mga katulad dito sa ating pong naimbitahang resource speaker na si Honorable Madeline Alpalor ay upang ating pong malaman kung ang ating pong mga LGU sa buong Pilipinas na nagkaroon po ng MOA sa DSWD ay ginamit nila ng tama yung kanila pong perang pinagkatiwala ng national government. Kaya ito po ay isa sa mga kaso na aming pong dinidinig upang sa ganon, kung meron pa po tayong mga kaso sa iba't ibang lugar sa ating pong bansa, ipag-alam po ninyo dito sa House of the People at didinggin po natin ang ganitong klase ng problema. Region 5 Director, Director Arnel, you are recognized. Magandang hapon po. Yun po, una muna po, yung MC9 na kung saan po kung nakalagay ron yung mga eligible at saka mga may exceptions, yung ineligible, ay yan po ay dinistribute namin at inorient po namin ang mga LGU bago po sila nag-sign ng MOA. So alam po nila ang nakalagay ron kung formal or informal. Since ito po ay transfer of funds, tama po kayo, ang nag-identify po nito ay ang city, ang local social welfare unit. At doon po sa SAC form, ang once na inassess po ito ng city, ang pumipirma po sa SAC form ay ang barangay captain at ang CSWD o ang local social welfare officer. Hindi po ang regional social welfare office. Anyway, Mr. Chair, malino naman dininay ni Director Arnel na yung statement ni Madel ay hindi po totoo, no? Gusto ko sanang i-remind ulit si Mayor, please, sagutin lang natin ang tama. Ang sabi niya, binigyan raw dahil nag-apply. Secondly, hindi naman raw siya may kasalanan, yung city. Ang tanong ko ngayon, paano niyo naman na-identify yung pagbigay sa UNEP? Sino nagbigay ng SAC form sa employees, teachers of the private school? Sino nagbigay ng SAC form? Mr. Chair. Can answer, Mayor Madeline? It's the barangay, Your Honor. Mr. It's the Chair, barangay who gave the SAP form. okay, you're under oath. You're under oath. Sinong barangay ang nagbigay? Marami po. Yung iba po, when we conducted an investigation and then Hindi, when Mr. Chair, Arnel sagutin lang Garcia muna. told me about Mr. Chair. it. Please answer directly po sa tanong na tinatanong po ng ating pong Deputy Speaker, Enrique Lapuerte. Pakisabi Please lang, answer Mr. Chair. directly po. Mr. Chair, pakilinaw lang, sabi niya po, Mr. Chair. Bago po sumagot, ay ibabati po sa chairman ang mga katanungan at ang inyo pong kasagutan. Deputy Speaker Villapuerte, Mr. again, Chair, you are recognized. Mr. Chair, marami kasi yung katunungan. Nandito po ang secretary. Ayaw naman natin sayangin ng oras nila ang publiko. Simple lang yung tanong ko. Sabi niya, pinadaan daw sa barangay. Maybe pangalanin na lang niya kung sino mga barangay captain ang ina-allege niya na nag-distribute ng SAC form sa mga teacher. You can answer po kung sino po Mr. yung mga Chair, barangay. kung saan po sila nag-apply, if the respective barangays po, doon po sila nag-apply. Ano pong pangalan? Meron pong barangay San Jose, meron pong barangay Francia, meron pong barangay San Miguel. Pwede po ba nating ma-identify yung pong mga pangalan ng mga kapitan? Anyway, Mr. Chair, sinagot naman niya yung tanong na sa barangay dinistribute. Confirm ko lang ulit, Mr. Chair. Sa barangay dinistribute ang SAC form ba? Yes, sir. Okay. Mr. Chair, meron kasi dito akong affidavit ng 3 teacher na sinabi po nila yung SAC form hindi dinistribute sa barangay. Dinistribute mismo sa eskwelahan. Tinext po ng mga tauhan niya yung teacher na 8 o'clock, April 29 tinext, pumunta kayo sa April 30
Nandito po ang affidavit, Mr. Chair, bibigyan ko kayo ng kopya ng 3 maestra na nakareceive. Tinext po sila ng mga tauhan ni Mayor Madel. Sinabi, pumunta kayo 8 a.m. sa UNEP at dadating si Mayor Madel ng 1, siya ang magbibigay ng SAP. Tanungin ko ulit si Mayor Madel, pagkakataon ulit, ikaw ba nagbigay ng SAP? Hindi po, Your Honor. Okay. Mr. Chair, sinertify rin dito sa affidavit na to na 8 o'clock binigay yung SAP. Ang ginamit ay Xerox copy ng SAC form in violation of the DSWD circular. Hindi pinadaan sa barangay. Section Memorandum Circular 4 as per the MOA clearly states house-to-house distribution. The barangay personnel shall accomplish the SAP. Sinasabi ko lang, Mr. Chair, from the start up to now, nagsisinungaling po ang mayor. Nandito po yung 3 teacher na naka-affidavit po sila na hindi barangay ang nagbigay sa kanila. Una. Pangalawa, mismo si Mayor Madel ang nagbigay ng 5,000 sa kanila at sinabi po niya, hindi siya. Nandito po ang affidavit, Mr. Chair, at kung mamarapatin po ninyo, nandyan po ang mga teacher ngayon. Pinapunta ko po as a surprise witness dahil pakiramdam ko, sasabihin ni Mayor Madel na hindi siya nagbigay. Okay. Nandyan po sila. Maybe we can adjourn for 5 minutes. Okay, and we can call the 3, suspend the, sorry. Okay. Chair, DSL Ray, can you kindly submit to us first the affidavit at pagkatapos po na ma-check po ng ating pong secretariat ang authenticity nito pong affidavit na to, saka po natin ipapatawag yung mga gumawa ng affidavit na to na nandito na po sa mga oras na to. But for the meantime, before we suspend for a minute, i-recognize po natin si Chairman Mike Defensor. You are recognized, Mike Defensor. Yes, thank you, Mr. Chair. So as not to waste the time while we are awaiting the arrival of the teachers, just a policy question. I'll take advantage of the Department of Social Welfare Secretary who's here and the entire leadership of the DSWD. Ito pong pinag-uusapan ngayon is a question of policy. And these are questions of policy that I would like to raise. You will be, or you have already served 18 million and you're probably on your way to about 25 million. Some of them have received twice the social amelioration support, and some of them would be receiving once during the first tranche and another in the second tranche. What would be our policy as to the beneficiaries for the SAP program? Mr. Chairman, Mr. Secretary. So you are addressing your questions to DSWD or Whoever can answer. Kasi po, para lang maliwanag, para lang maliwanag po, Mr. Secretary, may nabigyan na po at may bibigyan pa, may iba 2 beses na bigyan, yung iba naman 1 beses. First tranche, second tranche. Ang question po dito is a question of policy, yung formal and informal sector. Ano po ang pananaw, batay sa inyong mga sirkular at batay sa ating ginagawa dito sa proseso ng ating pagbibigay? Okay, DSWD, Secretary Rolly Bautista, you can answer sa query po ng ating pong kasamahan na Congressman Defensor. Mr. Chair, Your Honor, based on the RA 11469, the beneficiaries of the social amelioration program are for the low-income families. So other programs were provided for yung tinatawag natin mga formal families. So with your permission, Mr. Chair, may I ask Yusek Neri to be recognized? Yusek Neri, you can answer briefly, no, para matapos na po natin si Deputy Speaker El Rey Villapuerte. Go ahead, si Yusek Neri. Thank you, Mr. Chair. As to the distribution of SAP, the policy direction of the IATF approved by the Office of the President via Memorandum of Executive Secretary Medjal Dea dated May 22, 2020 are the following, Mr. Chair. If I may be allowed to read it briefly. Go ahead, Yusek. Mabilis na lang. Opo.
Upon considering the recommendation of the IATF in its resolution number 31 series 2020 dated May 1, 2020 and pursuant to RA 11469, otherwise known as Bayanihan to Heal as One Act, the IATF is hereby instructed to do the following: retain the original numbers and budget for the first tranche of the social amelioration program, and for the second tranche of the SAP implementation. Yung Secretary, klaro lang po. Very simple question. Secretary Bautista said low-income families. But low-income families, hindi po yan formal and informal. Iba pa ho yung classification ng low-income to formal and informal. How do we now treat as a policy? How do you now address that? Because klaro tayo sa 4 Ps. No debate. Outside of the 4 Ps. Andiyan na po ba yung mga guests? Okay, puputulin na kita. Mr. Chair, habang inaantay po natin, maybe, Go ahead. Chairman Mike's question can be answered before I continue, or? Ano po ba? I can continue, Mr. Chair. I have a lot more questions. Yes, Deputy Speaker El Rey, just a quick question para lang ho klaro sa ating lahat. Maraming nakikinig, maraming officials here in Congress and our local officials. What is the policy? Mr. Chair, if Yes, go ahead. I may continue, Mr. Chair. The Bayanihan to Heal as One Act is very specific to all low-income families with no income or savings to draw from during the lockdown or during the enhanced community quarantine, Mr. Chair. So that's really the coverage of the social amelioration program. With respect, if I may be able to continue, Mr. Chair, if we can all recall, there was a call for the formal sector which was immediately responded by the Congress, in which the SSS also provided a separate assistance to the formal sector, Mr. Chair. So in effect saying, Mr. Chair, the provision of the Bayanihan to Heal as One Act specifically pertains to low-income families with no income or savings to draw from during the pandemic. Okay, so Mr. klaro Chair. po, sandali lang po, klaro po yung binanggit na Yusek Neri between formal and informal at kung sino po ang tatanggap. At narito na po yung affidavit na binigay po ni DSL Ray at ipatatawag na po natin yung tatlong nag-secure ng affidavit na to. Mr. Chair, if the teachers are already here, yes, are they already here? Because ito pong policy question, again, it has not been answered. Low income with no savings can be anyone. I think we have to resolve that. Kailangan yung pag-isipan yun. Because low income is general term. No savings is general term. Anyone can claim that. Mr. Chair, are the teachers already here? Yes, dito na Mr. po. Chair. Bago po natin talakayin yung Mr. Chair, sinasabi po. maybe I can continue while they're being seated, Mr. Chair. 1 minute suspension. Hindi, marami pa akong ano. Session resume. Ikaw na, pare. Mr. Chair, mabilis lang po na pagtatapos dahil nandiyan na po yung mga guest ni Deputy Speaker El Rey. Yun lang ho, gusto ko lang po ilinaw, Mr. Secretary Yusek Neri, yung pong definition natin dyan. Because it may have already created problems and it may create problems in the future. So we have to be clear about that particular policy. Thank you so much. Thank you so much, Mr. Chairman. Yes, Deputy Speaker El Rey.
Mr. Chairman, while you were on another official business, I would just like to summarize that when I started my first question, tinanong ko kay Mayor Madel kung DSWD ba ang nagbigay ng SAP. Sabi niya, oo. Pero sabi ng DSWD, hindi. So first, sinabi po niya, nagsinungaling po siya. Then secondly, tinanong ko siya kung alam niyo po ang difference ng formal at informal sector. Sabi niya, nalaman lang po niya yan after ng hearing natin na nag-consult siya kay Director Arnel. So ang point ko lang is nagpirma siya ng MOA, hinandle niya po ang 70 plus million with an excuse na hindi niya naintindihan. Then thirdly, sabi ko, nakareceive ba ang mga empleyado ng UNEP na sila ang pagmamayari ng SAP? Sabi niya oo, pero sabi ko sa kanya, tinanong ko po siya, Mr. Chair, kung sino nagbigay ng SAC form, sabi niya mga barangay captain raw sa barangay. Samantalang may affidavit po tayo, may witness, na nagsasabi na hindi po totoo yung sinasabi niya, dinistribute po yung SAC form mismo sa eskwelahan in contradiction, in violation of the DSWD memo circular. Then tinanong ko po siya, Mr. Chair, niremind ko po siya na bawag siya magsisinungaling, tinanong ko siya, ikaw ba nagbigay ng SAP sa empleyado? Sinabi po niya, hindi. It's on record, it's in video. Nandito po ang tatlong teacher na makakapagsabi na hindi siya nagsasabi ng totoo. Pero bago ko po, Mr. Chair, tawagin po yung tatlo, nandito po ang DSWD para mabigla po sila sa karumal-dumal na pag-aabuso at pag-abuso ng SAP sa bayan at syudad ng Iriga. Papakita ko po sa inyo dito ang slide. Ito, pakikita ng slide po, yung sa cash assistance payroll. Cash assistance payroll slide. Glenda, pakitingin po nito kasi grabe po ang illegal na nangyari sa Iriga eh. Number one, hindi makita, explain ko na lang, Mr. Chair. Nagbigay sila sa formal sector, employed, illegal. Hindi nila finalo ang protocol, illegal. Tapos ito pa, Mr. Secretary, Mr. Chairman, nagbigay sila sa isang Marcela Alfilor na empleyado po ng eskwelahan, pero po, hindi po siya residente ng Baaw. Residente po siya ng hindi po siya residente ng Iriga City. Residente po siya ng ibang bayan, hindi siya qualified, may trabaho siya, binigyan po siya ni Mayor. Nakalagay po dun sa form na taga-barangay San Roque siya, pinirmahan ng barangay Kagawad, na kaalyado ni Mayor Madel, pero taga-Baaw po siya. Ito naman si Juvie Calabines, nag-receive rin po ng SAP under the Iriga funds as per MOA, pinirmahan rin po ng Kagawad, pero po taga-bayan po siya ng Buhi. So malino po, multiple po ang violation. Ito naman po si Juanito Esplana, teacher, hindi qualified. Residente po siya ng San Roque, Baaw, ibang bayan, binigay po sa Iriga. So malversation po of public funds. Next. Ito naman po si Nacario Dennis sa Canelisa Nacario. Teacher, may financial capability, hindi qualified, binigyan. May payroll, may pirma. So, next. Ito po si si Rudyard Pesino, empleyado ng eskwelahan na pagmayari ni Mayor Madel, residente po ng Santa Clara, Poblacion, Buhi, pero ni-register po siya as recipient ng SAP sa San Roque, Iriga, pinirmahan ng Barangay Kagawad, falsification of public documents. Hindi taga-Iriga po, pero binigyan po ni Mayor Madel, sinamit po niya sa DSWD na fully liquidated siya, na alam naman po niya na illegal to. At later, I will further prove na siya po mismo ang nagbigay ng pera na dinideny po niya. Dito naman po si Irenea Badiola, empleyado rin ng eskwelahan na pagmayari ni Mayor Madel, taga Santa Cruz, Baaw, Camarines Sur, and yet sinabi niya taga Iriga. Bibigay ko po lahat ito sa DSWD, DILG, NBI, lahat ng law enforcement agencies para malaman po nila to. Ito naman po, si Onyx Soto,
residente po ng Iriga City, hindi po siya qualified ng SAP. Residente po ng San Jose, Iriga City, pero dineclare as recipient ng SAP sa San Roque. So falsification na naman. Tinatago po nila ang mga lugar at Mr. Chairman, alam mo naman po 'di ba yung SAC form, may nakalagay po doon na may nakalagay po doon ang pangalan, ang address, ito po. At may nakalagay dito trabaho, Sec. Para malaman natin kung may trabaho sila. At umbestigahan po nyo, hindi nila pinaamin, dinoktor po, na nagtatrabaho po sila sa eskwelahan. So, napakaraming violation po. Then ito pa po. Next. Yung kapamilya po na isang punong barangay na ang pangalan Darcy Go, punong barangay po. Binigyan po niya ang kapatid niya, pamangkin niya, na hindi naman qualified. Bakit po? Next. Sana nakikita po ng publiko, yan po ba ang qualified makakuha ng SAP? Napakagandang bahay, napakarami pa ng sasakyan. Wala naman pong Deputy Speaker El Rey, magkano ang naibigay na SAP dyan sa may-ari ng napakagandang bahay? Yung na mga yan? kamag-anak po, kapatid, pamangkin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 po sila, Mr. Chair. At marami pa po akong pruebas na papakita. Next. Yung pamilya po nila, may negosyo po. Ayan, nasa General Merchandise, nagbebenta ng gulay, ng prutas. Merong kainan ni RC. Meron po negosyo, pero binigyan ng SAP. Next. Tapos ito po, nakakadisganado na po, Secretary, Chairman. Ang dami pong nanghihirap na qualified. And binigyan po ni Mayor Madel, ito isipin mo, Mark Aligo. Nakareceive ng SAP, nagbiyahe sa Singapore, nagbiyahe sa Malaysia, nagbiyahe sa Hong Kong. I mean, papatawarin ba po natin ng ganitong mga ginagawa? Next. Excuse me, Deputy Speaker El Rey. Yes. Secretary, ano po ba ang masasabi niyo tungkol dito? Kasi sa listahan ko po ng comments sa Facebook, napakarami talagang hindi pa nakakatikim ng SAP at lahat po ay nagkiklaim na talagang mahihirap, mga Joda driver, mga nagpapadialysis patient, mga may sakit na diabetes. Pero meron po palang mga lugar, Sec, na nangyayari po ang ganito, mga mayayaman po ang nabibigyan ng SAP o mga kapamilya ng mga politiko ang nabibigyan ng SAP. Mr. Secretary, ano po ang inyong masasabi dito? Mr. Chair, Your Honor, meron po mga allegations sa mga iba't ibang lugar ng bansa, no po. Sa mga ganung pagkakataon po ay nakikipag-coordinate po kami sa DILG, particularly sa CIDG, dahil mandato po nila ang mag-conduct ng investigation, lalong na po kung ang involved na personality ay official po ng LGU, Mr. Chair, Your Honor. NBI, kasama po natin ngayon ng NBI, ilan na po ang iniimbestigahan na mga opisyal ng gobyerno na inaakusahan ng katiwalian sa usapin ng SAP? Meron po ba nga datos po ang NBI? Mr. Chair, Your Honor, with your permission, Yes, Secretary. Opo. may I request Yusek Pamonag, meron po silang data sa mga allegedly nag-violate ng ating SAP implementation, Mr. Chair. Sige po, pakikinggan ko po si Yusek Pamonag, pero pakinggan ko po muna sandali ang NBI. Your Honor, I am Noel Bocaling from NBI Bulacan. I am the current agent in charge. The reason why I was sent by the Honorable Director Eric B. Distor is because on the onset of the distribution of the Social Amelioration Fund program, we were the ones who filed the first cases of social amelioration theft, as we call it.
in our anti-graft division, I think there are still many pending investigations and for filing of cases. But as far as the Bulacan District Office is concerned, we have already filed 3 cases that served as deterrent so that many LGUs did not anymore dwell on that scheme. There are several schemes, 3 different schemes that we have uncovered. That is the reason why I do believe that we became trailblazers in this kind of investigation. And the data, I could request, Mr. Chair, that Attorney Cathy Remigio of the Anti-Graft Division, so that be recognized. She is on Zoom because she has the greater picture of the entire country. Yes, NBI via Zoom, you're now recognized. Thank you, Mr. Chair. I'm Catherine Camposano Remigio. I'm the acting chief of the Anti-Graft Division. I coordinated with the different offices of under the regional and the district offices of the NBI. And for now, I have this data. We have 196 cases. Out of these 196 cases before the Anti-Graft Division and the other regional and district offices, 144 are still pending cases. 29 cases of this are with the Anti-Graft Division. And of these 196, we already filed 7 cases, 3 cases from the Bulacan District Office, 1 from the Dipolog District Office, 1 Isabela District Office, another from Lucena District Office, and the last is from the Bohol District Office. And we have so far closed 45 cases. With the Anti-Graft Division, we have 2 cases for determination or for evaluation or review by our legal division. Hopefully by August or this July, we'll be able to file 2 additional cases. Maraming salamat po. Ngayon naman po ipakinggan natin si Yusek Pamonag sa bilang po ng mga kaso na binabantayan sa buong bansa dito sa lokohan pagdating po sa SAP. Mr. Chair, based on the monitoring data on SAP complaints submitted by the PNP CIDG, this was dated 10th of July. There are 300 number of cases handled and number of cases filed is pegged at 201. Now, number of probable suspect is also pegged at 916. And I would want to say that this number of suspects is divided into 2 groups. One is for elected public officials, and the other is for other personnel. For elected public officials, there are 385. And for other persons, there are 531, totaling to 916. Maraming salamat, Yusek Pamonag. Sa kaalaman po ng lahat, hindi po pinag-iinitan dito si Mayor Alelor ng Iriga. Lahat po talaga ng inaakusahan ng anomalya pagdating po sa SAF, sa pamimigay po ng SAP, ay papasadahan po nitong komite pong ito at wala pong ni isa sa inyo ang makakawala pagka kayo ay sumubok na gumawa ng kalokohan dito sa SAP, sapagkat napakarami po sa ating mga kababayan ang nagrereklamo, hindi pa nakakatanggap, dapat sila makatanggap. Hindi po katanggap-tanggap sa Pangulong Duterte, kay Speaker Cayetano, lalong-lalo na po sa lahat ng bumubuo ng komiting ito na sa katiwalian lamang mapupunta ang ayuda na dapat ay talagang makuha ng mabilis ng taong bayan.
DSL Ray, pakituloy po ang iyong pagtatanong. Hindi, Mr. Chair, siguro malinaw naman natin, dito po ang publiko na kinununood, dito ang DSWD, na napakaraming proof na may affidavit itong mga ginawang anomalya ng mayor ng Iriga. Pero papagpatuloy ko pa rin, bibigyan ko pa rin siya ng tsansa kahit na patuloy ang sa kanyang hindi pagsabi ng totoo. At nililinaw ko lang, hindi po natin siya hinaharas dahil alam mo naman, yung mga kababayan na kanya, sinasabi binubuli raw siya. Hindi ka namin binubuli. Importante lang, sabihin mo lang ang totoo. And the committee will decide, and the public, kung ano ang dapat gawin sa mga nagkasala. Tanong ko lang, Mr. Chair, pinakita ko po na ang mga teacher na hindi qualified, binigyan niya, sila ang may-ari ng eskwelahan, binigyan niya, at marami pang iba. Mga kaalyado niyang kapitan, kamag-anak, binigyan niya. May tanong ko lang, Mr. Chair, kay Mayor Alfilor, nagbigay ka ba ng SAP sa kamag-anak mo? Mayor? Mr. Chair, wala po akong naalala na binigyan kong kamag-anak ko. Mr. Chair, Kaya lang sa probinsya po, Your Honor, kahit distant relatives, di ba po, magkakapinsan, even nga si Congresswoman Taduran, sinasabi nila na distant relative. So, yun po. Sinasabi po, di ba, although we're not really relatives, but sometimes sinasabi nila na, oh, meron kayo, your distant relatives. So, di ba po pag sa probinsya, madaming magpipinsan. So, sa pagbigay po, there were 15,800. It would be difficult and it would be hard to remember if, kung nakabigay ka nga po. And also, hindi naman po talaga ako ang nagbigay. Ang proseso po kasi po talaga namin sa Iriga, meron pong social worker from the region. So pag ginawa na po yung payroll ng social worker from Iriga, there's a social worker from the region who verifies and assess. So once you're in the payroll already, it does not follow na you will be recipient. Ang ginagawa nila, pag ina-assess nila na disqualified, they automatically remove from the payroll. So, hindi po ako ang nag-a-approve. Ang nag-a-approve po is the barangay captain, the social worker, verified by the social worker from the region. Yan po ang proseso namin. Deputy Speaker? Yeah. Mr. Chair, yung tanong ko lang naman kasi napakasimple. Ibahin ko yung tanong ko po, Mr. Chair. And, ang tanong mo po kanina, Deputy Speaker, ay kung meron siyang binigyang kamag-anak. Okay, ganito na lang tanong ko kasi sinabi niya marami raw nagki-claim ng kamag-anak nag-i-evade na yan. Tanong ko lang, meron ka bang binigyan ng SAP up to third degree of affinity and consanguinity? I-limit natin. Third or fourth. Yun lang. My question, I will rephrase, Mr. Chair. May we ask the Mayor of Iriga City if she has given, when I say has given, the city, kasi she might have a misunderstanding na siya mismo. Although kanina, sinabi niya, hindi raw siya namimigay, pero I will disprove her statement na siya mismo nagbigay. But in this part, my question, Mr. Chair, is, has the city government, under your jurisdiction, given a SAP to a relative up to fourth degree of consanguinity and affinity? Yes or no? Mayor? Yes, Mr. Chairman, I really don't remember because it's sila naman po ang nagbibigay talaga ng SAP and sila po talaga gumagawa ng payroll and wala po talaga akong alam dun sa proseso. Mr. Chair, So hindi Excuse me, po talaga Deputy maalala. Speaker El Rey, Mayor. Maaari po ba nating malaman sa mga kasama natin ngayon mula sa DOJ, bisita po natin ngayon ng DOJ, maaari ba nating malaman kung pinapayagan ba ang isang chief executive na magbigay ng ayuda o SAP ng pamahalaan sa kanyang mga kamag-anak? DOJ? Kasama pa po
Kung wala po, maaari po ba nating marinig mula sa DILG? Kasama po natin ang DILG. Si Yusek Jonathan Malaya. Yusek Malaya. Okay. Wala rin. Sana po ay maimbitahan natin sila muli. Comsec, DSWD, maaari niyo po bang sagutin po yung katanungan? Mr. Chair, Your Honor, anybody is qualified for SAP as long as he is within the informal sector. At doon po sa JMC1, in-identify po natin doon yung mga persons who are in the formal sector. Pero po kapag ang isang beneficiary belongs to the formal sector, then may responsibility man ang person na yon, whether he is a local chief executive or a barangay official, Your Honor. Maraming salamat, Secretary. Yes, Deputy Speaker Villapuerte. Hindi, Mr. Chair, gusto ko lang tanungin, maybe answerable by yes or no. Nagbigay ba siya sa kamag-anak niya ng SAP up to 4th degree of affinity or consanguinity? Maybe yes or no lang, Mr. Chair. Marami po kasi akong gustong ipakitang ebidensya. Baka masagot po ni Mayor po yan. Mayor? I reiterate my answer, Your Honor. I really don't remember. Mula po talaga akong maalala. And I guess even if, well, it came from Secretary Bautista na as long as they are qualified, I don't think that a relative should be... Alam niyo po, Mayor, hindi naman po tinatanong dito yung legality po, sinabi ni Secretary Bautista, pero kailangan niyo pong sagutin sa buo niyo pong kaalaman yung tanong ni Deputy Speaker El Rey, ito man ay legal o hindi. I really don't remember, Your Honor. Hey, Mr. Chair, sinabi... Habang nagpapalit pa po ng mikropono si Deputy Speaker Villapuerte, ipapaalala ko lang po sa iyo, Mayor, na Section 11 po sa Rules of the House, kung kayo po ay Section 11 po sa Rules of the House, under contempt po, Mayor, kung po kayo ay susubok na i-evade o susubok na kalimutan yung mga dapat po ninyong natatandaan, nakatanungan sa inyo, ay pwede po kayong hatulan ng contempt. Datapot ayaw po namin itong gawin, ipinapaalala ko lang po sa inyo kung ano po ang maaaring consequence pag po hindi nyo sasagutin sa inyong buong kaalaman yung tanong ng isa po sa kahit saan po sa ating mga membro, Mayor. Yes, Deputy Speaker Villapuerte. Mr. Chair, kasi ulitin ko, sinabi niya, hindi naman ako gumawa niyan, mga city welfare officer, hindi raw siya nagbibigay. Ulitin ko lang, pinakita ko na to kanina eh. Siya mismo ang nagbibigay ng SAP. Siya mismo po ang nagbibigay ng form. So, parang may amnesia. Pakita ko lang to kanina na siya ang nagbibigay, tapos sinasabi niya hindi siya nagbibigay. Pakiulit nga yung pakita yung namimigay siya ng SAP form na walang mask. Yung number 1 to 9. So, Mr. Chair, paulit-ulit kasing Ito, nakita mo, nagbibigay siya, walang mask. Next. Mayor, excuse me, Deputy Speaker El Rey, natatandaan mo po ba yung mga picture na yan? Sige, next. Next, patapusin po niyo ako, Chair. Next. Yung nabibigay, yan. Mr. Chair, ito, siya mismo ang nagbibigay ng SAP eh. Back. Sa Facebook account niya po namin to kinuha eh. Back. Siya, siya mismo nagbabahay-bahay eh. Tapos sasabihin niya, hindi ko alam yan. Anyway, Mr. Chair, malinaw naman, siguro by now, ang publiko, alam naman na nagsisinungaling si Mayor Madel. Kanino ko pang pinapatunayan yan. Anyway, balikan ko na lang yung tanong. Sabi kanya yan, di siya namimigay. Pero yan po, testigo, ikaw namimigay.
Galing po sa Facebook account mo yan. Anyway, ang tanong ko po, Mr. Chair, kung meron siyang binigyan ng kamag-anak, sabi niya hindi niya alam, may tanong po ako, kamag-anak mo ba si Ronald Felix Alfilor na dating mayor ng Iriga? Maybe yes or no lang, Mr. Chair, para I have a follow-up eh. Mayor? Your Honor, he's my brother. Okay. Opo. Kilala mo ba ang asawa ni Ronald Felix Alfilor at pakisabi ng full name ng asawa ni Ronald Felix Alfilor? Mayor? Grace Alfilor, Your Honor. Anong middle name po, maiden name ni Grace? Lastrilla, Your Honor. So, Mr. Chair, si Ronald Felix Alfilor is married to Grace Lastrella Alfilor. Ngayon, kamag-anak po ni Mayor Madel, by marriage or affinity, a certain Armand Martires Lastrella. Pakipakita nga ng picture. Ito po si Armand Martires Lastrella, na brother-in-law po ni Ronald Felix Alfilor, na kapatid po ni Mayor Madel, ay isang taga Naga City, hindi taga Iriga. And yet, nag-receive po siya ng SAP sa Iriga City. Pakikita, next slide. Ito po ang SAP form, He's from Iriga, sir. Chairman. Nag-receive po siya, kamag-anak ni Mayor Madel, sabi niya hindi niya alam, pero I'm sure alam niya yan, na taga isang Naga City, may kaya sa buhay, na nakalagay po sa Memo Circular 9 sa mga disqualified sa SAP, na pag meron kang financial capability, hindi ka pwedeng makareceive ng SAP. Nagbiyahe pa raw sa Amerika to. Kamag-anak ni Mayor Madel at hindi taga Iriga City. Mr. Chair, tanungin ko lang si Mayor. Sinabi niya, hindi raw niya alam. O ngayon alam mo na. Hindi ba as Mayor of Iriga City, you are responsible by the doctrine of command responsibility? You signed the MOA. Ikaw nag-sign ng MOA. Hindi po ang ibang tao. Ikaw po ang mayor. Ikaw po ang nag-liquidate. Ano po masasabi mo na isang napakaraming tao, binigyan niyo po ng SAP na hindi qualified? Mayor? Your Honor, I would like to repeat, hindi po ako ang nag-a-approve. Hindi po ako ang pumipirma ng application. Hindi po ako gumagawa ng payroll. Hindi ko po talaga alam yan. I really don't know anything about that. And kung qualified naman siya, bakit po hindi siya pwedeng bigyan, if ever? Mr. Chair. So I'm just reiterating, Your Honor, na hindi ko po talaga alam yan. Kaya nga po may grievance committee. That's the reason why all these lists were all posted in the barangay hall so that people can see as to whether they are qualified or not. So if they have questions, they can usually go directly to the grievance committee of the DSWD region. And then the grievance committee will decide as to whether they are disqualified or not. And usually po, pag may disqualify, sinasabihan po ng social worker from the city na they have to return the money. So that's the reason why there's a grievance committee, Your Honor. Mr. Chair, ano lang kasi, siguro na ang daming nanonood sa atin, pag may ginawang mabuti sa social media, ikakalat, magandang magawa ni Mayor. Ngayon na huling-huli na, hindi raw niya kasalanan. And yet, uulitin ko, naging governor ako, si Deputy Speaker, naging Mayor. Hindi pwedeng sasabihin, wala namang masama kung qualified. Ulitin ko sa chairman, hindi nga qualified. Taga Naga City, binigyan taga Iriga. May kaya, disqualified. Ngayon sasabihin niya, nandito ang DSWD, tama po ba na sabihin ng isang alkalde, nakikinigbubuo ang buong Pilipinas, na pag may maling ginawa, nagmuwang may kasalanan, DSWD? Ganun ba ho yun, Chair? Na siya ang inatasan ng DSWD ng kaban ng bayan para ibigay, tamain ang pagbigay. Ngayon na nahuli na na mali, hindi qualified, sasabihin niya, i-grievance committee, samantalang meron pong dokumento dito, Mr. Chair, na pirmado po ni Mayor Madel na sinertify niya at niliquidate niya ang pera as of May 7.
Tapos ngayon sasabihin niya, grievance committee, Mr. Chair, maybe siguro sagutin ng DSWD dito dahil kung ganyan ang nangyayari, ibigay na lang kahit sino tapos sisihin ng DSWD po. Bago ko po pasagutin ng DSWD, kikilalanin ko muna si Deputy Speaker Dan Fernandez. Well, makasingit ng konti, no, Mr. Chairman, dahil nga po yan ang mabigat na responsibilidad ng mga LGU. Kapag ikaw po ay nabibilang sa ekotibo, ay talagang yung responsibility, command responsibility ng mga department heads mo ay nakaatang din po sa iyo. Kaya pag-identify po ng ating pong mga opisina, ng ating pong mga head ng CSWD, DO po natin, ay dapat ay dinodouble check din po ng ating chief of staff, ng ating mga tauhan sa mayor's office. Na sa ganun po, nakikita po natin talaga kung yung ginagawa ng ating pong mga department head ay tama o mali. At the end of the day, Mr. Chairman, ay responsibilidad pa rin po ng chief executive kung sino ang pinili ng ating department heads. Yun lamang po ang gusto kong iparating, Mr. Chairman. Maraming salamat, Deputy Speaker Dan Fernandez. At pwede po bang sumagot ang DSWD kung kayo ang may sala sa mga ganitong pangyayari, DSWD? Mr. Chair, Your Honor, lahat po ng mga kasunduan, binabanggit po doon yung mga liabilities, accountabilities, ay nakasad po ito sa MOA. So, kung dedetalyahin po natin ang MOA, ay talagang binigay natin ng responsibilidad sa mga local government units ang pag-identify ng mga Mr. beneficiaries. Secretary, sa madaling salita, hindi dapat kayo ang sinisisi sa ganitong usapin. Tama po ba? Tama Kung po kayo. merong hindi dapat bigyan na may kaya, kung merong kaya yung isang tao, sunod binigyan ng SAP, hindi dapat DSWD ang sisihin. Lalong-lalo na kung may MOA na. Ganun po ba ang inyong sinasabi, Secretary? Tama po kayo doon, Mr. Chair, Your Honor. Mr. Deputy Chair. Speaker El Rey. I have Villafuerte. here with me, I will submit to you the chairman in preparation of the committee report and possibly filing of necessary charges against Mayor Afilor, a certification signed by her that the said amount received by the Iriga City government and disbursed by the Office of the City Social Welfare and Development had been fully liquidated as evidenced by the attached payroll duly signed by the recipient, including the necessary documents appurtenant thereto. So niliquidate nila with the presumption na tama yan. Then secondly, Mr. Chair, tanungin ko ulit kay Mayor Madel, ikaw ba ang pumirma dito sa MOA between DSWD and LGU Iriga? At naintindihan mo ba ang MOA na to? Mayor? Yes, I am the person who signed the MOA, but ganito po yun. Iba-iba po kasi it's susceptible to various interpretations. Ang problema po, the entire guidelines was only handed down to the local government for a short span of time. And we are obliged also to distribute the money and at the same time prepare the SAC form in a very short span of time. So sana, Mayor, excuse me po. sana po ang nangyari, Gaano kahaba po yung span na sinasabi nyo? At ilang page po ba yung MOA na binigay sa inyo? that I can remember, Estimate lang probably po. 7 pages or 8 pages, Your 8 Honor. pages. 7 or Alam niyo po, bago po kami magbotohan, kwento ko lang po sa inyo, Mayor. Bago po kami magbotohan sa ABS-CBN, 40 pages po yung binasa namin. At siguro isa't kalahating oras po ay binasa po namin, inikot namin yung 40 pages, inisa-isa namin. Kaya nga po, doon sa pagkakapirma namin ng ABS-CBN, ako po yung naglagay ng reservation ko sa ilang mga violation doon, lalo na yung violation number 1, violation number 5. Sinabi ko na hindi ako sumasang-ayon sa violation number 1 at violation number 5. Nagawa ko po yun kasi binasa ko yung 40 pages po, napakahaba. Bagamat pinakinggan ko po yung buong hearing, binasa ko pa rin yung 40 pages. Kung po kayo nabigyan ng isang araw para po basahin po yung 7-page, Mayor, pwera na lang po kung siguro gatuldok po yung sulat na sobrang liit. Mahirap po talagang basahin. Pero siguro sa isang oras, 2 oras, kaya na po sigurong basahin yung
Mr. Chair, 7 pages, kahit gano'ng kadahan-dahan niyo pong basahin, Mayor. Yes, Deputy Speaker Villapuerte. Mr. Chair, kasi kanina tinatanong ko siya sa mga bagay, sinabi niya hindi niya natatandaan. Pero napabilib ako ni Mayor nung tinanong ko ilan pages ang MOA, naalala niya 7 pages. Ako po bilang governor, hindi ko naalala yung pinipirma ko eh. Ibig sabihin, naalala ni Mayor yung pinipirmahan niya kasi naalala niya 7 pages eh. Pero ang tanong ko, Mayor, doon sa section 3 ng MOA, page 6, under accountability, kung wala kang kopya, babasahin ko sa'yo. The LCE and other officials of the LGU shall be held criminally, civilly, and administratively liable for acts of malfeasance, nonfeasance, and misfeasance done in the course of the implementation of the provisions promulgated therein. Malinaw po dito. Fully accountable po ang LCE. Ang ibig sabihin po ng LCE, para maintindihan ng publiko, Local Chief Executive. Ikaw po yun. So, ibig sabihin, ikaw, as the LCE, and other officials shall be held criminally, civilly, and liable for malfeasance, nonfeasance in the course of the implementation. So, hindi pwede sabihin, Mr. Chairman, na kasalanan ni barangay captain, kasalanan. Kasi malinaw po, nagpirma siya dito eh. My question is, do you now accept that you are criminally, civilly, and administratively liable for all acts of malfeasance, nonfeasance, misfeasance done in the course of the implementation of the provisions promulgated therein? Mayor? No, Your Honor. Mr. Chair, siyang pumirma nito eh. What is the point of a MOA? What is the point of a MOA? What is the point of her signature if she will not honor it? Nandito ang publiko yung superior. Ano ibig sabihin nito? Basura pa po ba ito? No, Your Honor, I should also be given Mr. I due have the process, floor. Your Honor. Excuse me, Mayor, maghihintay po kayong tawagin ko po kayo o kaya tawagin po niya yung pangalan. We are po niya. giving the Honorable Mayor due process by answering eh. Nandito po nakikinig. Ang dami nga niyan trolls eh. Sinasabi, we support Mayor. Ang point ko is, you signed the MOA. You read the MOA. You know how many pages is the MOA. And you're saying you're not accountable. Mr. Chair, this is a clear violation of law. She signed something that she's saying now she's not liable. Anyway, your word does not matter that you did not, you will not honor this eh. Because Mr. Chair, she signed this. So she's criminally and civilly liable. So, sinasabi ko lang to, Mr. Chair, that since the start of the hearing, walang ginawa kundi magsinungaling po ang mayor. At sinabi po niya kanina, nung may official kausap po kayo, Chair, tinanong ko siya, ikaw ba ang nagbigay sa UNEP, University of Northeastern Philippines, na pagmamayari ng pamilya mo ng SAP? Sabi niya, hindi. Kaya, Mr. Chair, meron po tayo surprise witness dito, 3 teacher. Nandito po, ang 3 teacher na nakareceive ng SAP sa UNEP na mismo si Mayor Alpilora nagbigay. So, Mr. Chair, may I ask the committee to conduct an oath to the 3 additional witnesses, Mr. Chair. I so move. The committee secretary is hereby directed to execute the oath of our 3 new guests. May I ask Ms. Dorica Dag, Criste Olasco Reynes, and Ms. Deosil Monte Mamina to please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth before these congressional inquiries? So help you God. Thank you. Yes, Deputy Speaker Villapuerte. Mr. Chairman, here with us is Ms. Dori Cadag with the sworn affidavit notarized, Ms. Christy Olaso Reynes with the sworn affidavit duly signed, Ms. Diosil Monte Maninang duly signed. Mr. Chair, with your permission, with your indulgence, si Ms. Diosil Monte signed an affidavit duly notarized. Sinabi po niya dito na ni-notify po sila
na pumunta po sa University of Northeastern Philippines sa Iliga City sa April 30 at meron raw ibibigay na tulong ang city government or si Mayor Madel. Nung umaga, pinafilapan sila ng form, ng social amelioration card form na Xerox copy na in violation of the MOA and circular dahil bawal po ang Xerox copy ng dahil meron namang barcode yan and all. Tapos, nung 4 o'clock, dumating po si Mayor Madel, dito nakalagay, we went back to the chapel at 1 p.m. but we waited until 4 p.m. in the afternoon for the arrival of City Mayor Madel, riding a white SUV. Tapos sinabi po niya na bawal ito exact words. She apologized, Mayor Madel, for her tardiness as allegedly she had been busy with some other concerns. She thereafter cautioned us not to take pictures of the activity and not to announce the activity on Facebook or social media because no one should know about it as it was a secret activity. So, nandito po yung witness na yan. Mr. Chair, kung pwedeng ma-recognize si Ms. Josil, papakonfirm ko lang kung totoo yung sinabi niya sa affidavit niya na nakareceive siya ng text para pumunta sa UNEP. Una, pangalawa, kung pinafilapan sila ng social amelioration form sa UNEP bilang pagpatunay na hindi po yan finilap sa barangay dahil sinabi po ni Mayor Madel, finilapan raw sa barangay. Then thirdly, sinabi rin ni Mayor Madel, hindi siya nagbigay ng pera. And tatanong ko kay Josil mamaya, i-confirm ko sa kanya kung mismo si Mayor Madel ang nagbigay ng SAP sa kanya. So Mr. Chair, maybe we can recognize Ms. Josil. Yes, Ma'am Josil. Yes po, Mr. Chair. Ma'am, tanong ko lang para ulitin ko. Totoo ba na nakareceive ka ng text na pumunta ka sa UNEP ng April 30? Yes po, Your Honor. Kanino po galing yung text, ma'am, Mr. Chair? Sa co-teacher ko po. Co-teacher. So pumunta ka po doon sa UNEP ng umaga. Anong oras ka po dumating po doon? 8 o'clock po, Your Honor. Pagdating mo po sa UNEP po, ano po ang ginawa nyo? May nagbigay ba ng SAC form or ano ba? Binigyan po kami ng SAP form po, Your Honor. Sino po nagbigay ng SAC form sa inyo? Si Ma'am Bian Arcea po. So teacher po ang nagbigay. Secretary of College of Education, Your Honor. So gusto ko lang ipaalam sa publiko kay Chairman DSWD na di ba ang usapan sa circular dapat LGU official or barangay captain. In this case, ang nagbigay ng SAC form ay isang opisyal ng pribadong sektor, eskwelahan. So violation po yan. Then, ano oras po dumating si Mayor Madel doon sa eskwelahan? 4 p.m. po, Your Honor. 4 p.m. Sinabi kasi kanina, ewan ko kung nanonood kayo, narinig mo ba na sinabi ni Mayor Madel na hindi siya nagbigay ng SAP sa'yo? Narinig mo pa? Yes po, Your Honor. Nanonood ka ba sa Facebook kanina? Yes po. Anong sabi ni Mayor Madel na nung tinanong ko po siya, ikaw ba mismo ang nagbigay ng SAP? Ang sabi niya hindi. Narinig mo po ba? Pakiulit po, Your Honor. Narinig mo ba kanina yung nanonood ka sa Facebook na sinabi ni Mayor Madel na hindi siya nagbigay ng SAP sa inyo? Yes po, Your Honor. You're under oath, nasa publiko nanonood, mga taga-Iriga, buong Pilipinas. Tatanungin ko, si Mayor Madel ba mismo ang nagbigay ng pera sa'yo? Yes po, Your Honor. So Mr. Chair, clearly nagsinungaling po si Mayor Madel. Thank you, Josil. Next, gusto ko lang pong tanungin si Dory Kadag to corroborate, Mr. Chair, to confirm, to corroborate yung statement po ni Josil. Ma'am Dory, ano po ang trabaho niyo sa UNEP? High school teacher po. High school teacher. Yes, Your Kayo po ba rin pumunta po doon sa UNEP dahil naka-receive kayo ng text? Pardon, sir? Nagpunta po kayo doon sa UNEP ng April 30 dahil meron nag-message sa isang chat group na pumunta raw po kayo? Yes, Your Honor. Bakit raw kayo pinapapunta? Ano raw meron doon sa UNEP? Yung sabi po dun sa group chat namin that we should, meron po kaming blessing from admin. Blessing from admin. So hindi sinabi na galing kay Mayor Madel? Wala pa po.
Anong naramdaman mo nung nakita mo si Madel, bigla na lang dumating? Yung ano ko po is, bakit po nandun? And morning po, we signed the SAP form. Nung morning, nag-sign kayo ng SAP Opo. form. Tapos, makukonfirm mo ba dumating siya more or less 4 o'clock doon sa UNEP, yung sinabi ni Josil? If I'm not mistaken po, from 3 to 4 po sila dumating. So, around that time. Yes po. Tapos, ikaw ba nabigyan ng SAP? Yes, Your Honor. Magkano nabigyan ng SAP sa'yo? 5,000 po. Sino nabigyan ng SAP sa'yo? Si Mayor Madeline Alfelor po. So, Mr. Chair, malinaw, sabi niya kanina hindi siya nagbigay at dahil pangalawa na po ang witness sinasabi. Ang tanong ko lang, nung na-receive mo yung SAP, may pinapirmahan ba sa inyo? Yes, Your Honor. Ano yung pinapirmahan? Payroll, receive? Payroll po. Then they have 3 pages. 3 pages. Opo. So, ang tanong ko lang, nung nalaman ba ng City Hall Mayor Madel na maghihiring dito, may ginawa bang hakbang ang City Hall na papirmahin kayo na ibalik yung SAP? Pardon? May tanong ako, di ba may balita na pinapatawag ang mga teacher ng UNEP na naka-receive tapos pinapapirma sila na binalik daw yung pera? May nabalitaan ba kayo doon? Nagpirma ka ba? Yes, Your Honor. So alam mo na nagpapapirma na ng refund. Ikaw ba pinapirma ng refund? Opo. Pero may tanong ako, nung pinapapirma ka, ano sinabi mo? Dala mo ba yung 5,000? Nagastos mo ba? Sabi ko po doon is, one of my co-teacher po, nagsabi po na we need to go to City Hall po. After po nung ano po kayo yung last niyo pong session. Yung after na nag-hearing kami, bigla na lang pinatawag kayo ng City Hall. Opo. Dahil- One of my co-teacher po, sinabihan ako na pumunta daw po kami ng City Hall to return the 5,000. Sabi ko, wala pa naman po akong pera. Tapos sabi nung one of my co-teacher, pumunta ka na lang ngayon dun. So, Mr. Chair, malinaw po na dito ang DSWD na si Mayor, pinatawag sila para ibalik after the hearing. So, in short, alam po niya na nagbigay ng mali. Kasi nung pinatawag na siya, sa kanya sasabihin mag-i-refund. And yet today, sinasabi niya hindi siya nagbigay. So, ang tanong ko po, yung pera bang binigay sa inyo, nagastos niyo na ba po yan? Opo, kasi po April 13 pa po. Ay, April 30 pa po sa amin binigay. So, anong sabi sa iyo ng City DSWD? Yung sabi DSD ko po social dun, worker, anong sabi? yung sinabi ko po doon that wala na po akong pera, paano po ito? Sabi po doon, signan na lang daw po yun. Silent na lang. Opo. Tapos yung sabi ko po doon, pwede naman po yun na i-refund na lang po sa salary ko. Anong Yun sabi po nila? Yung sabi ko. Yung sabi po nila, nothing to worry po kasi our mayor ay meron pong big heart. Parang tulong na daw po sa amin yung 5,000. Si Mayor na po ang magbabayad. Apakabait naman pala ni Mayor Madel. Anyway, tanungin ko po si Christy Olaso Reynes, Mr. Chair. Isa rin pong teacher. Ang tanong ko po, kayo ba po ay employed sa University of Northeastern Philippines sa Iriga City, ma'am? Yes po, Your Honor. Kayo pa rin po ba ay naka-receive ng SAP galing sa city o galing kay Mayor Madel? Yes po, Your Honor. Ang tanong ko, sino po ang nagbigay sa iyo ng SAP mismo? Si Mayor Madel po. Anong sabi niya nung binigay niya sa iyo? Tulong daw po sa amin. Hindi niya sinabi na galing SAP, galing sa gobyerno, hindi niya sinabi. Sinabi po niya na sa SAP nga daw po 'yun, pero secret daw. Secret. Mr. Chair, gusto ko lang tanungin si Mayor Madel, 3 po ang nag-affidavit dito. Sabi niya kanina hindi siya nagbigay. Pero malinaw po siya nagbigay. At gusto ko lang malaman kung gusto niyang baguhin yung statement niya. Kasi kanina nagsinungaling po siya ngayon nandito na. Gusto ko lang marinig ulit. Mr. Chair, bigyan natin siya ng pagkakataon. Ikaw ba nagbigay ng SAP sa mga teachers ng UNEP? At yes or no, Mr. Chair? Mayor Madel? Yes, Mr. Chairman. Actually, I really don't know them. And I have a certification coming from the president of the school Ma'am, excuse me that it po. did not happen. Excuse me po, Hindi po Mayor. ako ang nagbigay sa kanila ng SAP. And I can also produce
Excuse me po, Mayor. Ang tanong po niya can be answerable. Pwede niyo pong sagutin ng yes or no. No, At kung, sir. ayun, kung po patuloy kayo sa no, ay no po ang inyong sagot. Yes, Deputy Speaker Villapuerte. Mr. Chair, kasi may dalawa pa tayong witness dito eh. Pero binigyan na natin ng napakahabang panahon to si Mayor Madel. Testigo po. Alam naman natin nagsisinungaling eh. Mr. Chair, gusto ko lang sigurong malaman ni Madel, ano ba po ba ang parusa sa isang nagsisinungaling sa isang committee hearing? Kasi obviously she's committing perjury. Obviously she violated laws. Marami pa akong gustong mamaya briefly na lang. She violated the anti-graft law, Mr. Chair. She by giving undue preference to private individuals. She violated the code of conduct of public officials. She violated the Bayanihan law. She violated administrative and criminal provisions of law, Mr. Chair. She violated under oath, Mr. Chair. Ang mga ito, gusto ko lang maybe the Secretary and the Chairman can remind her further before I proceed kung ano pa yung mga katanungan ko. Mayor, kanina po ay sinabi ko na po sa inyo na if you will continue, kung ipagpapatuloy niyo po ang violations, ang pagsisinungaling, o hindi pagsagot ng tama sa committee ito, ay maaari po kayong patawan ng contempt na dinadasal ko po sa Panginoon ay wag naman ipataw sa inyo ngayong araw na ito. At buo naman po siguro yung aming paalala sa inyo. Hindi naman po siguro nagkulang ang committee ito na paalalahanan kayo na sumagot ng inyong buong nalalaman at yung tama pong nalalaman. Deputy Speaker Villapuerte, do you want to continue or can we suspend this and continue 30 next more meeting? minutes kasi we have 3 more persons we invited for the hearing. Di pa po sila nakakasalita. With your permission and due indulgence, Mr. Chair, baka pwede ko po silang pasalitain rin. Sige po, binibigyan ka po ng hanggang bago mag alas 7 ng gabi, Deputy Speaker Villapuerte, kasi we have to sanitize the building tonight. Thank you, Mr. Chair. Here with me is si Attorney Ortega of Iliga City. He gave me a copy of his complaint against Madel Alfilor. Maybe we can hear from Attorney Ortega and maybe he can share ano ba po ang complaint niya against the mayor in relation to the SAP and other violations. Mr. Chair, maybe we can recognize Attorney Ortega. Attorney Ortega, you're now recognized. Good afternoon, Your Honor. Your permission. My affidavit consists mostly of the illegal distribution of the social amelioration program in Iriga. I was told by one of the witnesses that more than 100 employees of UNEP were beneficiaries or recipients of this 5,000 peso given away by DSWD through Mayor Madel and of course her good friend, the City Social Work Officer of IGA, I think she's there, Miss Verosa, who resigned today at DILG, and tomorrow she was appointed City Social Welfare Officer of Iriga. Fantastic. Fantastic. I wrote to Ms. Verosa about my complaint, and she never answered to me until I quoted to her Section 5 of Republic Act 6713, which mandates that public officials should answer queries within 15 working days upon receipt of the query. And
true enough, she answered, but her answer was by way of a question. She said, "What is the purpose of your query?" I said, "Ms. Verosa, you are truly not from Iriga. Because do you know that I'm one of the top 5 taxpayer of Iriga? Or maybe top 3 taxpayer of Iriga. And as a taxpayer, I should know how public funds are spent." And she kept quiet after that. She kept quiet. And when I saw the list of UNEP employees, which I think Deputy Speaker William Verde forgot, is the fact that spouses will, what's her name? Spouses de la Vega, all employees, were both recipients of this SAP. Imagine husband and wife, both employed, both riding a car, and made recipients of the SAP. I beg the pardon of the mayor, but the mayor thinks that the money of Iriga is her money. She spends it the way she wants it. No, sir, no, ma'am. That is people's money. Whatever she gave to the teachers, at least I contributed 1 centavo. As I've said earlier, I belong to the top 3 taxpayer of Iriga. And I must have contributed to that money. That saddens me very much. That saddens me very much. Because we own also a university in Iriga. You know what we did? March 1 to 15, on the 16th, they got their bi-monthly pay. And on the 16th, March 16, when the president declared the ECQ, we gave everybody, all employees, 483 of them, 483 employees of our university, cash advances to tie them up during the pandemic. But in the hold and below, in the other university, there was this so generous lady distributing 5,000 pesos each of people's money. That breaks my heart, Mr. Chairman, because I own a part of that money. I own a part of that money. And to think that even the mayor up to now owes me about 12 million pesos, which up to now she has not paid me. Oh my God, what will I do? Initially, it was a 30 million peso loan. Now it's down to about 12 million pesos. No interest collected. So that's about all I can say, Mr. Chairman. I know there are other people who would like to say something for you to listen. So thank you very much, Mr. Chairman, for the privilege. Maraming salamat, Attorney. DSL Ray. Mr. Chairman, Attorney Ortega, we thank you for coming here. You're 82 years old, Mr. Chairman, and yet he risks his health and safety just to talk. And totoo po yan, marami kasi talagang naghihirap, gutom, hindi naka-receive, and yet si Mayor nagbigay talaga sa mga hindi qualified. And nandito rin po ang isang barangay captain ng Iriga City, San Roque, Iriga, si Michael Emmanuel Alfilor. In-invite ko rin po siya kasi para malaman ng DSWD that the SAP distribution in Iriga was highly politicized.
malinaw naman po dun sa circulars na padaanin sa mga barangay captain. And maybe I will just ask a few questions kay Kapitan M. Alfilor kung ano po ang ginawa ni Mayor Madel sa barangay nila. Mr. Chairman, tatanungin ko po, Michael Emmanuel Alfilor, ikaw ba po ang barangay captain at pakisabi kung anong barangay ang iyong sinasakupan? Opo, Kapitan Alfilor. opo, ako po ang kapitan ng Barangay San Roque, Iriga City. Tanong ko lang po, Mr. Kapitan, Mr. Chair, pinadaan ba sa iyo ni Mayor Alfilor ang distribution ng SAC forms? Hindi po, Notify ha? Mr. Chair, hindi po. At never din po akong in-invite nila kahit po sa anong gathering regarding po sa ameliorization. So sa tingin mo, bakit niya hindi ka ni-notify? Bakit hindi ka niya in-involve despite the fact na dapat ang SAP non-political? Siguro po dahil po sa hindi ako kaalyado nila. Kasi ang binigyan po nila ng pabor sa ameliorization is yung mga kalaban ko sa konseho sa barangay, which is tatakbo daw na kapitan sa next election. Yun po ang nagtuturo din ng mga recipient at sila din po yung mga kagawad na nagpirma ng ameliorization na dapat ako ang magpirma. So at least andito po ang DSWD, at least for in aid of legislation na tiniwalaan natin ang kapitan, pero ang mga mayor, dahil hindi aliado, pinadaan sa mga kalaban ng kapitan na this is a violation of, Mr. Chair, the Code of Conduct of Public Officials, particularly political neutrality. Mayor should be politically neutral, especially in dealing with the barangay who are supposed to be non-political and non-partisan. Ang tanong ko lang dito, yung pinisend ko kanina kasi, meron ditong pirmado ng isang barangay kagawad na allegedly taga-barangay San Roque, pero hindi naman taga San Roque. Meron dito Marcela Alfilor, residente ng Baaw, pero dineclare residente ng San Roque ni Barangay Kagawad Marilu Garay. Alam mo ba to? Totoo ba to? Na ano po? Na si Marilu Garay, Barangay Kagawad ng San Roque? Opo. Alam mo ba nung nagpirma siya ng SAP, binigyan niya si Marcela Alfilor, teacher ng UNEP, pero hindi siya taga-Iriga, taga-Baaw siya? Alam mo ba yan? Huli ko na pong nalaman, Mr. Chair. So, gusto ko lang malaman ng DSWD po na ginagawa po ito ng ibang mayor. Ito po, meron pa dito, Juvi Calabines, taga Kabatuan Buhi. Pinirmahan ni Barangay Kagawad Garay. As kapitan, alam mo ba to? Hindi po. So, yun lang Mr. Chair, briefly lang na gusto ko lang patunay na ginamit po ni Mayor Madel ito para pamigay sa mga eskwelahan na pag-aari niya, pinuliticize niya yung pagbigay, pinili niya sa mga kakampi niya, at least for committee report and other purposes. Mr. Chair, just to briefly summarize, andito rin po si Barangay Captain Pungtan. Maybe we can recognize him. Si Barangay Pungtan, may question kay punong Barangay Pungtan is kung i-comment Barangay Captain ka ba at anong barangay po, Mr. Chair? Kapitan. Magandang gabi po, Mr. Chairman. Ako po si punong Barangay Rodolfo Pungtan ng Barangay Santa Elena. So i-comment barangay ka po, Kapitan? Opo, 3 terms Barangay Captain. At gusto ko lang tanungin, pinadaan ba ni Mayor Madel ang pag-distribute ng SAC form at SAP sa'yo? Hindi po. Sa tingin mo, bakit niya hindi pinadaan sa'yo? Ikaw naman na incumbent, nakalagay naman sa circular, dapat bigyan ng responsibility ang kapitan. Tulad nga po nung sinabi ni Kapitan Alfilor, hindi ako kalyado. Kanino pinadaan po yung SAC? Doon po sa, yung nag-receive po ng SAC form, yung dati pong nakalabang kong pagkakapitan na si Domingo Martinez na hindi naman po connected sa barangay. So hindi siya, official ba siya ng barangay? Hindi po, empleyado po siya ng syudad. Empleyado ng syudad? Opo. Sa tingin mo, ulitin ko lang, bakit na hindi pinadaan ulit ni Mayor Madel sa iyo ang SAP? Hindi nga po nga ako kalyado. So at least hindi narinig po ng publiko, nandito ang DILG, nandito rin ang DSWD, in aid of legislation and possible recommendation of this committee in filing necessary charges against Mayor Alfilor,
Mr. Chair, just to sum up, marami naman lahat po ng ebidensya po nandito. May affidavit, may signed statement, lahat po ng minutes ng hearing, sworn statement to. Nandito po yung tatlong teacher. Alam ko may limit po tayo. Kung mamarapatin po nyo, pagpatuloy po natin at ipatawag pa natin ng mga ibang teacher para makorroborate ang katotohanan. Tumutungo si Madel, pabor siya. Winawarningan ko lang siguro, Mr. Chair, yung mga natin na hindi sila pwede magsinungaling. Kasi gusto ko lang i-clarify, while Mayor Madel is insisting na hindi raw siya nagbigay sa mga teacher, nag-submit rin siya ng liquidation sa DSWD na pirmado nila at nag-submit rin po sila ng refund. Dito po, Mr. Chair, nag-refund allegedly yung teacher. And yet, up to now, sinasabi ni Mayor Madel, hindi raw naka-receive. And yet, nagpirma na. So, Mr. Chair, sa akin lang kasi, Mr. Chair, we don't want to set a precedent na ang mga witness ay magsisinungaling. At alam ko naman, may precedent, lahat ng mga witness dito nagsinungaling, were charged in contempt. In fact, kinulong po yan ng Sergeant at Arms. Pero ako ay, Mr. Chair, ako mismo magsasabi, wag na muna natin i-charge ng contempt si Madel ngayong araw para baka lumiwanag ang kanyang pag-iisip, Mr. Chair, na baka naman aminin niya na yung kasalanan niya at tigilan niya na ang pangloloko sa ating mga kababayan. So, Mr. Chair, may I request with your indulgence na sana mapagpatuloy ito. Hindi po ito pangharas kay Mayor Madel. This is in aid of legislation sa DSWD para narinig po nyo na while the intention of DSWD and the Bayanihan Law is to course through LGUs, siguro pwede natin i-course sa LGU, ipagpatuloy dun sa mga magagaling at honest. Pero dun sa may track record, siguro, either i-blacklist o dudahan na po natin yan. So yan lang po, Mr. Chair, at salamat sa oras. Malinaw naman ang hearing na to ay maraming na-accomplish. Maraming salamat po sa iyo, Mr. Chair, at Deputy Speaker Dan, at sa DSWD family, at sa lahat ng nakakasama natin sa Zoom, Mr. Chair. Thank Mr. you. Chairman. Yes, Deputy Speaker Dan Fernandez. Napakabigat po ng napakinggan natin sa araw na to at isa pong eye-opener to. Nagpapasalamat po kay Deputy Speaker El Rey Villapuerte sa kanya pong matatag at matapang na paninindigan na isiwalat yung ganitong klase ng katiwalian. No? This will serve as a reminder sa ating pong mga LGU na pinagkatiwalaan ng ating national government to protect the funds of the national government. As Deputy Speaker have said a while ago, pinagpuyatan, pinaghirapan ng Kongreso itong Bayanihan Act 1 at atin pong tinignan kung saan ang mga pera na dapat kunin. At as a matter of fact ay maraming pondo ng national government ang na-convert papunta po dito sa tinatawag nating SAP. And even the funds of Congress ay dinala po natin para po maibabahagi natin sa ating mga taong bayan. Pero unfortunately, may mga ganitong sitwasyon na nangyayari. Kaya, Mr. Chairman, I would like to commend and sana po ang ating panawagan sa ating mga kababayan. Kanina tinitingnan ko din po yung live natin, Mr. Chairman, no? At maraming mga kababayan natin ang natutuwa sapagkat nakikita po nila na talaga dito sa ating po sa Kongreso ay ginagawa po natin ang tungkulin na kapag mali, kahit sino ka pa man, ay hindi po natin yung pababayaan. Kaya Mr. Speaker, sana lamang po ay maging warning to sa mga kasamahan natin sa lokal na ilagay nila sa tama ang pamimigay ng SAP. At sa DSWD naman, since na napakaganda nga ng nagawa po ninyo na meron na tayong digital transmission ng ating pong SAP, ay may iwasan na yung ganitong kaparaanan na kung saan naaabuso. At palagay ko nga, Deputy Speaker El Rey, isa sa mga idea ng DSWD at ng Kongreso mismo na para po idaan na yung pera directly sa mga taong bayan ay maiwasan yung mga ganitong sitwasyon. Kaya, Mr. Chairman, sa ating pong mga witnesses na narito na nagpakita ng mga tapang at sa ating pong kasamahan sa Kongreso,
ay maraming salamat at isang eye-opener po to sa ating pong mga kababayan at sa mga leader sa bawat bayan sa buong Pilipinas. Maraming salamat. Mabuhay po ang Kongreso. Maraming salamat, Deputy Speaker Dan Fernandez, ang genius pagdating sa pagkukompute ng presyo ng kuryente. At meron pong manifestation si Congresswoman Niña Taduran. Maraming salamat po sa inyo, Mr. Chair. Just a very short manifestation. Ako po kasi based from what I've heard a while ago, nagugulat ako and nalulungkot na as an Irigenia myself, kasi born and raised po ako sa Iriga eh. That's why I've mentioned a while ago that naglagay kami na action center, yung ACCIS, sa Iriga City. So nakakalungkot na may mga ganito palang serious allegations and accusations. And yun nga, at ang involved pa sa atin ay si Mayor Madel Alfilor na kanina gusto ko lang i-put on record kasi she mentioned that I'm her relative, Mayor. A distant relative, oo, kasi let us put this on record, baka kasi ma-misinterpret, baka may mga nakinabang, quote-unquote, na mga kamag-anak or, di ba, so linawin natin yon kasi na-mention mo ako, Mayor. So, gusto ko lang linawin yon because ayoko magkaroon ng anything in the future kasi I didn't use my power and influence every time na pumupunta ako, umuwi ako ng Bicol kasi I have an action center doon na tumutulong kami regardless of political affiliation, regardless of political color. Sabi ko nga, nakakalungkot na may mga ganito na sana yung ating ayuda ay napupunta sa mga karapat-dapat. Doon talaga sa mga poorest of the poor, doon talaga sa mga tinatawag na walang-wala. Doon sa tinatawag na laylayan. And hindi lang talaga sila because may mga kababayan din tayo na pwede rin bigyan, di ba? Like yung mga OFWs na mga nawalan ng trabaho, yung ating mga construction workers, at maraming iba pa. So alam naman natin yan. Kaya lang nakakalungkot lang na nagulat ako, andito rin si President Nonoy Ortega na doon ako graduate sa school niya, sa University of St. Anthony, di ba, Mr. President? So, na may mga ganito palang allegations. Total allegations, accusations po ito, pero mga matitinding akusasyon. Ito na dapat din masagot ng ating minamahal na mayor. Kasi let's be fair, at least dito nauungkat na pag-uusapan dahil kaya nga tayo merong bayanihan to heal as one. Diba? Dapat nagdadamayan, dapat nagtutulungan, dapat nagdadamayan tayo sa mga pagkakataong ito na meron tayong pandemic eh, 'di ba? Pero ang nakakalungkot lang na selective. Kumbaga namimili lang tayo ng dapat pagbigyan. Dapat makinabang ang lahat ng mga nangangailangan. Yun lang dapat ang manaig dito kasi pinagpuyatan po ito, pinaghirapan ito ng ating mga principal authors nitong Bayanihan to Heal as One, and yet naaabuso. Yun yung term siguro na dapat maiwasan natin. At buti na lang andito yung mga opisyales, mga DSWD officials para masagot po ito at nang maiwasan na and ma-address po yung mga ganitong aligasyon. Maraming salamat po, Mr. Chair, at magandang gabi po sa inyo. Salamat, Congresswoman Niña ng ACCIS Party List. Siyempre kasama yan ni Congressman Eric Yap. At ngayon po ay magbibigay ng maikling manifestation si Congressman Haresco via Zoom. Congressman Haresco? Maraming salamat, Mr. Speaker. Nagpapasalamat ako, Mr. Speaker, kay DSL Ray na he was brave enough to demonstrate how the misuse of public funds can be done by a local government official. Papasalamat din ako sa DSWD na kitang-kita na wala talaga sila sa paggagawa ng karumal-dumal na aksyon na nangyari po. Mr. Speaker, Mr. Chairman, yung sinabi kanina ni Speaker na ma-dismantle ang mga oligarchic groups na ang mayoriya ay ang negosyo nila ay based on crony capitalism. Bilang chairman po kayo ng Blue Ribbon Committee, nabibilang ko po ang sinasabi ni Mayor kanina na 15 times po siya ay
For 15 times, she lied and evaded the questions of the SLRA. And it does not set a good tone, Mr. Speaker, na yung mga resource persons ay will lie in this 18th Congress. As you investigate other contracts like Meralco, like Maynilad and Manila Water, baka na lang masanay po ang mga witnesses, ang mga resource persons to lie before Congress. Ayun po ang concern ko po. Dahil po ay hinawakan po ng Mayora 70 million ay sana po bilang Blue Ribbon, mabantayan nyo po, ma-monitor nyo at saka ma-follow up ang mga charges that are involved like syndicated estafa, corruption, fraud na hinandle po ng mga grupo na pagbibigay sa SAP para maniwala naman po ang taong bayan na seryoso po tayo at saka maniwala po ang mga sunod na mga iimbestigahan po ng Blue Ribbon ay yung sinasabi po na ignorance of the law ay hindi po excuse. Sinasabi ni Mayora kanina ay hindi niya naintindihan yung pinirmahan niya na bawa. Klaro naman po ang sinabi ni DSWD Secretary Bautista na nandoon sa isang provision ay bahala po ang local government executive na mamigay ng SAP. So again, Mr. Speaker, just to set the tone for your future investigations in the Blue Ribbon po ay you mentioned earlier repeatedly contempt for the executive branch sa NBI and DOJ. The perjury was done several times before members of Congress. Mr. Speaker, Mr. Chairman, maraming salamat po. Maraming salamat, Congressman Ted Haresco. At ngayon naman po ay may maikling manifestation si Congressman Ebcas. Thank you, Mr. Chair. My colleagues and to all resource person, good evening. This is only a point of clarification. Last July 7 hearing, based on records, DSWD projected that giving 80% payout cash subsidies to sub-beneficiaries will be lasted July 31, 2020. Kanina, nabanggit ito sa DSWD na hindi ito nila magagawa dahil may mga 3 significant factors that could delay of the distribution. Kagaya yung mga sinabi kanina ng sa GDAS areas, doon yun sa mga restriction areas at saka yung iba pa. Na ang tanong ko ito, out 80% sa distribution nyo, ilan ang matatapos na itong katapusan at saka ilang percent matapos after doon sa July 31, kumbaga sa August? Yun lang ang tanong ko, Mr. Chair. DSWD. Mr. Chair, may Yusek Pamonag be recognized to answer the question, Mr. Chair. Yusek Pamonag. By the end of this month, we hope to attain 80% payout. Congressman Ebgas. Kanina kasi nabanggit na yung 80% distribution hindi daw matatapos dahil doon sa 3 significant factors. Na isa dahil doon sabi nyo, doon sa GRAD areas or may mga restriction areas o baka ito matatapos ng August. Ibig mo pa sabihin na itong katapusan na yung 80% distribution sa sub-beneficiaries ay matatapos? DSWD, Yusek Pamonag. Sir, pwedeng ma-restate uli yung tanong. Medyo hindi ko Pakiulit narinig po, Congressman Ebcas, yung huling katanungan.
Congressman Ebcas, pakiulit po yung inyong huling katanungan. Nakamute ka po, Kong Ebcas, nakamute ka po. Sorry, Mr. Chair. Kanina nabanggit na yung distribution sa 80% sa SAP, hindi matatapos itong katapusan sa July. Dahil nga sa 3 factors, yung significant factor sa delay na sinasabi nung sa GRAD areas or may mga restriction areas, so yung iba doon na mabigay sa August. So ang tanong ko, ilang percent na itong katapusan sa July na matatapos nyo at saka ilang percent ang remaining balance na matatapos doon sa Agosto? Yusek Pamonag, ang tanong po ni Congressman Ebcas ay ilang porsyento po ang matatapos sa July at ilan naman yung porsyentong kabuuan na matatapos sa August? Yes, Mr. Chair. We hope to achieve 80% by the end of July. And hopefully this August, we hope to complete the payout. Meron ka pa po bang ilang katanungan, Congressman Ebcas? Clarified na ako, Mr. Chair, at saka pahabol ko lang, pasalamat ko lang sa Regional Director dito sa Region 10 sa quick response at action every time na humingi ako ng tulong. Yun lang, Mr. Chair. Maraming salamat. Maraming salamat po, Congressman Ebcas. Mr. Chair. Si Congresswoman Arlene Brosas ay naghihintay rin sa atin. Congresswoman Arlene Brosas. Yes, Thank you, Mr. Congresswoman Arlene. Yes, thank you, Mr. Chair. Naririnig po ba ako, Mr. Chair? Naririnig po. Thank you, Mr. Chair. Ilang katanungan lang po kaugnay sa DSWD, particularly sa SAP. Ano po? Mr. Chair, ano yung basis ng DSWD para sabihing 80% lang ang kayang saklawin sa katapusan ng Hulyo para sa second tranche ng SAP? Kanina naman po narinig ko yung tatlong reason nila. Bakit pinapaabot natin ng Agosto ang completion ng second tranche ng SAP? Mahigit 2 milyong pamilya rin ito na maghihintay ng ayuda hanggang Agosto. Ano po ba talaga yung naging problema? Congresswoman Arlene, kanina po ay nasabi na po ni Yusek Pamonag ang kadahilanan kung bakit po maaaring umabot ng Agosto, pero papayagan ko po ulitin ni Yusek Pamonag ang kanyang tatlong kadahilanan. Yes, Mr. Chair, may particular akong tanong doon. Yes, Mr. Chair. Let me again state the factors why the SAP would be extended until August. First factor is mobility constraint in reaching far-flung areas, what we term or call as GIDA, or geographically isolated disadvantaged areas. These are islands, municipalities, or barangays, upland areas, among others, which may take a day or two, or probably 3 or more to reach said area. Second one is delivering the subsidy to conflict-affected areas or areas with security threats, areas with security concerns that may require a very rigid or systematic coordination and planning together with the armed forces of the Philippines and the Philippine National Police in order to ensure the safety of the SAP implementers, including the beneficiaries of SAP as well. And the third one is, of course, the COVID-19 remains to be a public health threat, so that the Department of Social Workers and personnel are still at risk of being infected or infecting their clients of the virus. Delays
may occur due to the need for SAP implementers to observe 14-day quarantine once exposed to COVID-19. And as of this time, we have so many personnel who are affected with this COVID-19, and most of them are those at the front lines distributing the social amelioration program. Mr. Chair. Congresswoman Brosas. Yes, Mr. Chair. Hindi po in-identify dito kung dahil sa duplicate entries, no? O yung nangyari. Na-resolve na po ba yung duplicate entries? Nakapagbigay na po ba ang mga LGUs ng tamang datos para sa lahat? Kaya hindi siya kasama sa dahilan ng usapin ng duplicate entries before. I remember, tinanong ko po ito last time, yung first hearing pa natin, ano po? DSWD. Mr. Chair, Honor, may I request Yusek Pamonag to answer the question? Yusek Your Honor. Pamonag. Mr. Chair, we have some 80,000 discovered by the DSWD who receive double social amelioration programs. So we are intensifying our deduplication process, including our broadcast to the media, encouraging our kababayans, especially those who are receiving two tranches of ameliorations to return said amelioration. Mr. Chair. Mr. Chair, sinasabi po ba? Yes, Mr. Chair, sinasabi po ba ng DSWD na hindi ito ang dahilan at na-resolve na nila ito fully? Yusek Pamonag. Ito ang tanong ko eh. This could affect really yung to fast track the distribution, but as I mentioned earlier, ongoing yung aming deduplications na ginaganap dito sa ating mga FOs. That's why it's taking us time para maiwasan yung ganito karaming deduplications na umabot sa 80,000. No? And this was the reason why it took us this long, no? Knowing the problems, recognizing the problems, so that maibigay natin sa ating mga kababayan ang mga nararapat na ayuda. Mr. Chair. Congresswoman Brosas, meron ka pa po bang natitirang katanungan? Yes, Mr. Chair. Mr. Chair, on to my second question, yung progress po ng 5 million waitlisted families, supposedly for first tranche. Napansin po namin, hindi ito reflected, itong 5 million sa previous weekly reports ng Malacanang kaugnay sa Bayanihan Act. 5 million is more than 1/4 of the 18 billion target beneficiaries for the first tranche. Ano pong nangyari dito? Ano po ang progress dito? Yusek Pamonag. We have started giving SAP to the waitlisted beneficiaries, and as of this time, there are more or less 842,978 who received the second tranche social amelioration. Mr. Chair. So, Mr. Chair, ilan pa lang yon? Konti po yun. Ilang porsyento lang yon out of the 5 billion na waitlisted natin. So you're starting pa lang, Mr. Chair? Yusek Pamonag. Yes, the figures may seem to be small, but other than the waitlisted, we are also giving to those non-Pantawid beneficiaries, including the Pantawid beneficiaries. So overall, if you would see, binibigyan namin ng waitlisted ang non-Pantawid members, and
those who are holding cash card na ating mga pantawid members. And this is approximately 3.2 million beneficiaries overall. Mr. Chair, yung may mga ilang halimbawa na kumpleto na yung listahan ng LGUs. Wala nang double entries o duplication at may liquidation na ng first tranche. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nare-release ang pondo para sa second tranche. Do you have the list of that, Mr. Chair? DSWD? Mr. Chair, may I also again request Yusek Mabonang to be recognized, Mr. Chair. Yusek Pamonag? Mr. Chair, it's yung predicament na sinabi ni Congresswoman kanina because of the challenges sa duplication natin, that was the one of the reasons bakit hindi pa rin natin lahat na i-release. But we are doubling our time, trying our best na makaabot immediately sa ating mga kababayan ang social amelioration program na nararapat sa kanila. That's why we see at the end of this month na maka-accomplish yung 80% and others would be for the month of August. Mr. Chair, nasa kalahati na tayo ng Hulyo, subalit gumagapang pa rin yung progress natin sa pamimigay ng ayuda. Tapos, nababasa natin sa balita, ayon mismo sa DSWD, 80% lang ng 12 million families ang kaya nilang saklawin sa pagtatapos ng buwan na ito. Magsasona na ang Pangulo, pero nga pa rin yung milyon-milyon nating mga Pilipinong naghihintay sa second tranche ng SAP na dapat noong May pa na ipamahagi. Tapos ngayon nga, sinasabi sa atin na meron pang mga ganitong bara at meron mga nakumpleto na yung pagre-report ng mga LGUs pero hindi pa rin nare-releasean hanggang ngayon. So hindi po natin alam saan talaga yung para at paano ito, anong hakbang ang ginagawa ng DSWD para solusyonan talaga ito. But on to my next question, Mr. Chair. Yung kaugnay po ito sa tanong ng mga nanay sa 4Ps. Yung mga tanong nila, lalo ito yung mga miyembro ng 4Ps kung matatanggal sila sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program dahil nga sa conditionality na dapat ay pumapasok sa eskwela ang kanilang anak, ngayon nga sinabi mismo ng DepEd na 25% ng mga estudyante ang nag-drop out dahil sa kahirapang umangkop sa mga pamantayan ng balik eskwela at kakapusan din dahil sa krisis. Madadelist ba sila sa 4Ps? Kung madidelist sila, hindi ba dapat matanggap pa rin nila yung 5,000 to 8,000 dahil deductible lang naman yung benefit from 4Ps? Kasi di ba sa 4Ps po, kailangan may may yung nag-aaral yung anak mo. Tama po ba 'yon? Kung hindi, anong mangyayari sa kanila kung hindi makakapag-aral ngayon? Hirap na hirap po yung mga nanay kaya tinatanong nila ito kasi kailangan nila ng gadget, kailangan nila ng iPad, nire-require sila para sa internet, kailangan nila ng ganito at kung ano-ano pa. So some of them, o marami sa kanila, hindi talaga kakayanin na makapag-aral yung mga anak. What will happen to them? DSWD? Mr. Chair, may I request Director Gemma, the National Program Manager Officer of the 4Ps, to be recognized. Mr. Chair. Yes, Director Gemma Gabuya. Thank you, Mr. Chair, and Your Honor. So for the implementation of 4Ps, the Secretary issued a force majeure. Ibig sabihin po, suspended ang conditionalities hanggang period 4. That's until September po. So now, nakikipag-usap po ang DSWD with DOH and the Department of Education kasi sa August 24 ay papasukan na po and we came up with an agreements, ano po yung mga adjustments at flexibilities na to ensure na kung hindi man po makakapasok ang, kung wala pong gadgets o mga
bata o ang pamilya, other options should be provided to the purpose beneficiaries. Thank you, Your Honor. Yes, Mr. Chair, I needed to ask that kasi ang sabi ng mga nanay, hindi lang po yung mga nanay, ano, yung mga bata din, nahihirapan silang isipin kung saan pa nila kukunin yung pagbili ng mga gadget. In fact, meron kaming mga unverified reports of date rape kung saan ang kapalit ay gadget para sa mga bata na gustong makapag-aral. Nakakatakot po yung mga ganong condition. Ano? Pero meron po yan sa mga communities natin. Kaya kailangan po talaga nating pagbantayan at maipaliwanag ng mabuti sa mga nanay kung anong mangyayari sa kanila kung hindi sila makakapagpaaral ng anak at madedelist sila or yun nga, kung hindi sila it's good to know. It's good to know na sinasabi ng DepEd ngayon na suspended until September. Pero di ba required kasi mag-enroll ng anak eh. So ibig sabihin kung hindi man maka-enroll ngayon, hindi naman sila mawawala sa 4Ps na listahan. Ano po? Opo. Okay. Mr. Chair, isa pa pong tanong kaugnay naman ito sa distribution of the second tranche of SAP. Binigyan ng AFP at PNP ng papel at responsibilidad sa programang ito sa whole of the nation approach. Ano po ang legal basis nito maliban sa pahayag ng Pangulo, saka yung, kasi kahit yung expired na Bayanihan Act, ang tingnan natin, malinaw na nakasaad, DSWD ang in charge sa pamamahagi ng ayuda sa beneficiaries. Madami namang trabaho, no, na gustong kupoy ng security forces natin. Gusto ng PNP, sila na rin yung mag-house to house para i-check kung sino ang naka-home quarantine. Gusto rin nila na may papel sila sa pamimigay ng ayuda. Ang problema po, inaagawan ng trabaho ang mga Pilipinong pwede namang i-hire ng gobyerno para rito. Halimbawa, the DSWD must embark on beefing up its civilian capacity for aid distribution. Mag-hire ng mas maraming social workers. Kanina po narinig ko, you were asking for additional funds sa DBM para makapag-hire. Ano po? Lalo ngayon na record high ang kawalan ng trabaho sa bansa. So dapat po ganun natin tingnan yung pangangailangan ng ating mga kababayan. Congresswoman Arlene, may hinihintay ka po bang sagot sa tanong mo? Yung sa role ng PNP? Kasi wala po tayong kasamang PNP ngayon. Kung maaari po ay sa susunod na hearing po ay iimbitahan natin ang PNP. Okay, thank you Mr. Chair. Mr. Chair, isa pa po kaugnay naman ito sa financial services providers. We are aware that the DSWD partnered with financial service providers for the release of the second tranche of SAP. May listahan po ba kayo nito? DSWD? Mr. Chair, Your Honor, meron po kami listahan ng mga financial service providers. Mr. Chair, may we have... Committee Secretary, Secretary, na ipasa niyo na po ba sa committee yung listahan na yan? Yes, Mr. Chair, we will comply. Pero pwede ko na pong sabihin sa inyo kung sino yung mga financial service providers. Gaano karami po ba yung sasabihin ninyo, Secretary? Pakiulit po, Mr. Ilan Chair. po yung ilan po yung kumpanya na sasabihin po ninyo? Actually, 6 po ang Sige po, financial service sabihin niyo na lang providers. po, Secretary. Unang-una po yung RCBC, Robinsons Bank, Union Bank, StarPay, GCash, and Paymaya, Mr. Chair, Your Honor. But we will translate that into a document, Mr. Chair, Your Honor. Mr. Chairman, hindi na po ba madadagdagan yung ating service provider? Kasi parang 6 lang ngayon. Deputy Speaker Dan Fernandez. Sorry. Mr. Chair, this is my time. Yes, Congresswoman Arlene Brosas, 6 po yun. Hindi nyo na po kailangan isubmit. May record naman po tayo ng lahat ng sinasabi po ninyo, Secretary, at lahat ng sinasabi ng bawat isa.
At pati yung hindi sinasabi, naka-record po sa atin. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, kaugnay po dyan, will the government pay these financial firms for any administrative and service costs? Meron po ba tayong binabayad sa kanila? And we'd like, Mr. Chair, if possible, we'd like to request a copy of the MOA of DSWD with these financial service providers para makita rin natin paano yung sharing ng accountability in case magkaroon ng aberya o bagal sa pamamahagi ng SAP, Mr. Chair. Meron po bang, una ko bang tanong, meron po bang binabayad tayo, no? May service cost po ba? Tapos, di kaya, at saka second, yung request po ng copy of MOA. Secretary? Mr. Chair, Your Honor, may I request Yusek Neri to be recognized, Mr. Chair. Yes, Yusek Neri. Thank you, Mr. Chair. No cost on the part of the government po, Mr. Chair, and we will provide you a copy of the multilateral agreement, Mr. Chair. Maraming salamat po. Congresswoman Brosas? Yes, Mr. Chair, sa sinasabi po kasi ng mga nakakatanggap na nababawasan sila ng 50 pesos, no, nababawasan sila kapag kinukuha nila yung kanilang SAP. So, kasama po 'yon doon sa MOA, tama po ba? Na ang pagbawas sa kanila ay mula sa mga service providers. Mr. Chair, if I may, if the beneficiary decides to withdraw the cash from the other partner outlets of the financial service provider, there is a minimal amount for the cash out fee po, Mr. Chair. Congresswoman Brosas? Yan. Thank you, Mr. Chair. Tinatanong ko po kasi, di ba, ang binigay kasi natin ay 5,000 to 8,000. Babawasan pa yon dahil sa transaction. So, Mr. Chair, parang hindi naman yata okay yon, ano, na babawasan pa natin yung binigay na natin na minimal amount din naman ang binigay natin sa ating mga kababayan. But anyway, ayun po, siguro ito yung mga panghuli, no? Natanong ko na lang po, nag-request po sa DBM for an additional 5 billion supposedly for administrative cost for SAP. Na-approve po ba ito? Hiwalay ito sa 200 billion allotment released to DSWD in April. Tama po ba? Kasama po natin ngayon ang DBM. Pasagutin po natin ang DBM. DBM? Hinihintay lang po natin yung DBM na sumagot via Zoom. Sir, good afternoon. Good evening. Sir, may I recognize Assistant Director Jane Abelia because she's handling the DSWD operations to answer the query of Representative Arlene Brosas. Mr. Sige Chair. po, DBM. Adir Jane, are you still around, Adir Jane? Jane Abelia of DBM, paki-unmute po at pwede na po kayong magsalita. Mukha pong nagpapahinga ang DBM ngayong oras na ito. Alam po ba ng DSWD kung naaprobahan po yung tinatanong ni Congresswoman Brosas? Mr. Chair, Your Honor, may I request Director Wayne Belisar to answer the question of the Honorable Congresswoman. Yes, Director. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Your Honor. So it may be recalled, Mr. Chair, that last
March. Yeah, Mr. Chair, sorry po. We requested from the Department of Budget a total funding requirement of 206 billion. And out of this 206 billion, the Department of Budget had released to DSWD 196 billion pesos for SAP. And apart from that, we were able to modify additional 10 billion pesos coming from internal funds of DSWD. So all in all, we have about 206 billion at hand. But the 5 billion that Your Honor was referring to for administrative cost, it wasn't provided to us by DBM, but only the a part of the amount that was supposed to be provided for the SAP grants. But nevertheless, based on our requirements, we allotted 59, almost 60 million for administrative cost for the administration of this program, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. So wala pa lang nakuha na 5 billion added, ano, na supposedly for administrative costs. At ang inamit na pondo para sa administrative costs ay yung pondo rin ng DSWD. Tama po ba? DSWD? Yes, Mr. Chair, Your Honor, came from the budget of DSWD, which we modified for administrative cost purposes. Do you have that costing, Mr. Chair? Baka pwede rin makahingi ng kopya niyan. DSWD? Yes, Mr. Chair, we will comply. Salamat po. Congresswoman Arlene, meron pa bang kasunod yung last question mo, Congresswoman? Last question, Mr. Chair. Breakdown lang, magre-request lang ako. Regional breakdown ng 12 million target beneficiaries per second tranche with corresponding progress status. Kasi po, similar to the table na ginawa ng Malacanang weekly reports, may we request the DSWD to provide a copy to this representation kasi mahalagang matiyak natin halimbawa na nasasaklaw pa rin ng second tranche kahit yung mga area na hindi na GCQ. So yun po yung last na question, Mr. Chair. Thank you. Tatlong last question po ni Congresswoman Arlene, pero mahal po natin yan. DSWD, can you provide the documents needed by Congresswoman Arlene to this committee? Yes, Mr. Honor, we will provide. Maraming salamat po at maraming salamat sa kay Congresswoman Arlene Brosas at sa lahat ng bumubuo ng Gabriela Women's Party List. Napakaganda ng kulay ni Congresswoman Arlene ngayong araw na ito. Mr. Chair. Yes, Deputy Speaker Villapuerte. Earlier, Mayor Madel mentioned that the University President of UNEP issued a certification that there is no SAP distribution that happened. Can we get a copy of that, Mr. Chair, for in preparation of the committee report? The committee secretary is hereby directed to secure the copy of the document needed by this committee. Mr. Chair, also on record, Mayor Madel Alfilor mentioned in her letter to the committee and under oath that she is immunocompromised and type 2 diabetes. To protect her safety and health in this committee, may I request the committee that to request Mayor Madel to provide a medical certificate that she is immunocompromised and type 2 diabetic from a reputable government hospital, excluding Iriga City. Mr. Chair, may I move that she issue such medical certificate? Mayor Madel, maaari ka po ba mag-issue ng medical certificate? Yes, Mr. Chairman, yes. Maraming salamat po. And lastly, Mr. Chair, I would like to thank the DSWD family, particularly Sec. Rolly. They've been attending the hearings despite the fact that marami silang trabaho. We commend the leadership of the DSWD, sir. In fact, kayo pa ang unang dumating. Alas 12 nandito na kayo, wala pa yung mga USEC at Regional Director for the purpose of the committee. And also, of course, all the USECs and the DSWD family. Maraming salamat po sa pag-attend nyo po sa hearing. We are here to help and partner with you.
address issues pertaining to SAP and other issues po. Maraming salamat, Sec. Rolly and sa DSWT family. Thank you, Mr. Chair. Pinapasalamatan po natin lahat ng resource speakers, lalong-lalo na po si Chairman Aguinaldo ng COA. Siya talaga ay nagbantay ngayong araw na ito sa atin pong mga hearing at sana mas madalas nating matanong si Chairman Aguinaldo sa susunod po natin na hearing na gagawin natin 2 linggo simula po ngayon. At bago ko po i-suspend ang hearing na ito, paalala po sa lahat ng mga guest natin na imbitado po ulit lahat sa darating po na hearing. At okay lang po, ini-excuse po namin si Secretary kung maraming gagawin si Secretary. Ngunit si Yusek Pamonag, si Yusek Neri, at yung si Director po o si Yusek na in charge sa packaging ay kakailanganin pa rin po namin na makausap. At ang ilang regional directors po na pauna ng binigyan ng imbitasyon ng mga pauna po natin na hearing. DSWD, meron lang pong 2 katanungan. Ito po ay nanggaling po sa hotline po ng inyong Kuya Jonathan C. Alvarado. Pero tiga Valenzuela po itong nagtatanong. Sabi niya, Kong, I'm Sia from Valenzuela, single mother with a mother na senior citizen na, may sakit. Umaasa lang kami sa paupahan namin na 2.5 at 1.5 per month. Pero ngayon na pandemic, hindi ko mapilit na magbayad ang mga umuupa sa amin. Maraming salamat at hindi ka nagpipumilit maningil ng upa ngayon. Sabi ng SWD, siguro DSWD itong SWD niya, di daw ako qualified sa SAP dahil single. Totoo daw po ba ito? Pagka single ka, hindi ka qualified sa SAP. Secretary? Mr. Chair, Your Honor, basta solo parent po, Mr. Chair, hindi po siya qualified sa SAP. Pero katulad po ng binabanggit namin, meron kami pong ibang programa na pwede po siyang mag-avail. Katulad po yung programa natin sa assistance in individuals in crisis situation. Secretary, ano po ang rationale kung bakit hindi pwedeng, para po maintindihan, kasi napakarami po nating inaalagaan na solo parent, lalong-lalo na po ang ating mga kababayan. Ano po ba ang dahilan kung bakit hindi maaaring masama sa SAP katulad nung babae na naipakita po sa Channel 7 News na nagwawala, maaga pa lang pumila pero dahil solo parent ay hindi naisama? Secretary? Mr. Chair, Your Honor, it is based on the Bayanihan Law that ang mga recipients ng ayuda ay should be a household or family. So, Mr. Chair. Okay. Siguro dapat pala sa susunod kasi ngayon po ay meron tayong Bayanihan 2 na inaayos dito sa Kongreso. Sana po pala mabigyan natin ng pansin at siya po ang principal author, kasama po akong principal author, kaming dalawa po ang nagdidepensa. Bibigyan po namin ng lubos na pansin yung ating mga solo parent at yung mga tao na nangangailangan at humihingi pa sa atin ng tulong ngayong panahong ito. Secretary, meron pa pong isa. Ang pangalan po ng nagpadala ng tanong ay si Emmanuel Soriano Pascua. Ito po ay tiga Concepcion 1 naman ng Marikina City. Ang sabi po niya, kami pong mga renters dito sa Concepcion 1, Marikina City, ay hindi pa rin po nakakatanggap ng SAP. Since the supposed first tranche, bagamat may sinabi na kasama na daw po ang aming syudad sa may 100% na liquidation. Ano na po ba ang ibig sabihin nito? Sana naman po, finally, ay wag namang manatiling palamuti na lamang sa aming mga tahanan ang SAP form. Siguro SAP form yung ibig sabihin siguro nito na kanilang ibinalik sa amin since April. Secretary? Mr. Chair, Your Honor, with your permission, may Director Tomas in charge of the Field Office NCR to be recognized. Yes, Director Tomas.
Yes, Your Honor. Mr. Chair, can I request po to repeat lang po yung... Isang tiga Concepcion 1, Marikina City. Ang pangalan po ay Emmanuel Soriano Pascua. Ang sabi po niya, sila daw na mga nagre-renta doon sa Concepcion 1 ay hindi pa nakakatanggap ng SAP. First tranche, second tranche, mas lalong hindi na. Ngayon, yung Marikina daw po, sabi ng syudad nila ay may 100% liquidation na. Ano daw po ba ang ibig sabihin nun na 100% liquidation pero hindi naman sila nakatanggap? Thank you, Mr. Chair. Ito po ay report na binibigay po ng LGUs dahil po this is based on the indicative figure na naging batayan po ng pagbibigay ng first tranche for the social amelioration program. So, yung indicative figure naman po ay nanggaling sa Economic Board na naging batayan po ng beneficiaries per qualified, magiging qualified na beneficiaryo sa lahat po ng 17 LGUs kasama po ng lungsod, City ng Marikina. Patungkol po sa query po ng ating pong tulong, naging very clear po ang aming ugnayan sa lahat ng LGUs dahil po maliban po sa physical conferences na in-undertake po namin sa mga city social welfare development officers, nagkaroon din po ng virtual conferences. Director, excuse me po. Ang tanong po kasi niya ay ano daw po ba ibig sabihin nito? Ano po ba ang ibig sabihin nun? 100% liquidated pero yung mga kasama daw niya na nagre-renta sa Concepcion 1, Marikina City, hindi ko po alam po yung lugar ng Concepcion 1 kasi taga Bulacan po ako, ay hindi nakatanggap. Siguro, plain and simple, ano po ba ang ibig sabihin nito? Sa lingwahe po maintindihan ng ating mga kababayan. Opo. Thank you, Mr. Chair. Yung po kasing number of qualified beneficiaries sa city po ng Marikina ay nabigyan pong lahat. Yung pong hindi nabigyan na... Ibig sabihin po, hindi sila kasama sa listahan. Opo. Ganun po. Because of the indicative figure na hindi po lahat Bagamat hindi napagbigyan. po sila kasama sa listahan na Director, ipapasa ko pa rin po sa iyo yung number po niya at Opo, sir. hindi naman magrereklamo sa akin to kung mayayaman to. Kaya po sila nagrereklamo ay gipit po itong mga taong ito, nahihirapan po ngayong panahong ito. Maaari ko po bang ibigay po sa tanggapan po ninyo? Opo, sir. Maraming Mr. Chair, salamat if po. I may, sir, meron po, i-check din po namin, pagkabigay niyo po ng pangalan, baka po siya ay maisama sa waitlisted po, sir. Napakarami pong nagme-message sa akin na waitlisted. Kung maaari po ay pakibilisan po natin para hindi po sila, mga inip na po yan para hindi naman sila masyadong mabulok. Yung sabi nga, anin pa ang damo pagkapatay na ang kabayo. Sana po ay habang sumisingap-singap pa, ay matulungan na po natin sila. Ngayong gabi po na ito, hindi na po tungkol sa SAP itong sasabihin ko sa inyo, pero may nagpatulong po sa atin. Kasi ito po nga Blue Ribbon Committee, hindi lang puro SAP, hindi puro Meralco po ang pinag-uusapan dito o yung mga transmission o yung tubig. Meron din nga mga reklamo tungkol sa mga istapahan at lokohan sa pagbili ng mga face mask. Ano po? Isang reklamo po ni Ninya Celine Reseo at mukhang naistapa sila ng 10 milyong piso sa pagbili ng peking face mask. Maaari po bang mabigyan po ito, ma-actionan po ito ng NBI at mabigyan po natin ng tulong ang ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa mga naniniwala na bigla na lang ko-contact o bibili doon sa mga nakapost sa Facebook. Marami po sa mga nakapost dyan ay totoo, pero napakarami na po ng ganitong kaso. Nagkaistapahan, bibigyan ka ng unang order, yung pangalawang order hindi na darating. Pagkadating po sa bilihan ng mga face mask ngayong panahong ito, pati po sa PPE. Sa atin po mga kababayan, maging sigurista po kayo, bago po kayo magbayad, siguraduhin nyo munang nandoon na yung produkto. Napakarami na pong nagkabayaran, nagkatakbuhan po ng produkto.
NBI, pwede po ba nating tulungan po yung ating mga kababayan kagaya po ni Ninya na allegedly ay naistapa? Opo, Mr. Chair, kunin ko na lang po yung kopya. We will take cognizance of that case. Maraming salamat sa NBI at napakabilis umaksyon ng mga taga-NBI. Pinapasalamatan rin po natin ang mga taga-NBI at sana mas mabilis pang aksyon sa DSWD. Alam ko po na talaga namang puspusan kayo, binibigay niyo yung oras niyo at every hearing ay nag-i-improve ang DSWD. Kaya ko po ginawang 2 linggo bago po yung next hearing po natin ay para maganda ang report ni Yusek Pamonag na sana 100% na natin itong matapos. Pero sabi mo nga po kanina, baka may matira pang mga 20%. Sana mas maliit sa 20% Yusek yung matira para yung mga kababayan natin na inip, wag na sobra pang mainip. At with that, isususpend ko po ang hearing pero iniimbitahan po lahat. Sa lahat po ng tiwaling opisyal, hindi kayo makakawala dito sa Blue Ribbon Committee. Hahabulin po namin kayong lahat. Hearing suspended.